ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan, madami tayong inaasahan na sigurado tayo na mangyayari. Pero minsan din ay may mga bagay na bigla na lamang darating sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Ikaw kabarangay, ilang beses ka namang umasa at ilang beses ka nang nabigla sa hindi inaasahan. Dear Papa Dudut, umpisahan ko po ang sulat ko sa pasasalamat. Ako po si Marisa pero mas kilala po ako bilang Isa. 18 taong gulang, 1 taon na lamang po ay gagraduate na ako sa kolehiyo Papa Dudut. Gusto ko pong ikwento ang isang lalaki na matagal ko nang kakilala. Naging kaklase ko siya noong high school kami, siya po si Limuel. Kasing edad ko at nag-aaral pa din ngayon sa kolehiyo. Hindi na po kami iisang eskwelahan tulad noong high school. Pero dahil naging magkaibigan kami ay nagkakausap at nagmemensahe pa din kami sa pamamagitan ng teknolohiya, tawag, video call, palitan ng mensahe at social media. Papa Dudut, napakabait na tao ni Lemuel. Wala po akong masabi, bukod pa po sa itsura niya ay hindi naman po siya sobrang gwapo pero masasabi ko pong malakas ang apil niya. At isa na nga po ako sa mga nahulog sa apil na yon, Papa Dudut. Aaminin ko po na ang dami kong ano-anong duda ang naglalaro sa isipan ko. Kasi naman po ay hindi pa nagkaka-girlfriend si Lemuel mula noong high school kami. Pero alam ko po na hindi naman siya bading. Mas masasabi kong torpe siya kesa sa pagiging isang bading. Kasi sweet naman siya sa mga babae. Yun nga po siguro ay hindi niya lang kayang manligaw o pumorma. Papa Dudut, may mga alam akong crush siya pero biglang nawawala at iisa lang po ang dahilan ng pagka-turn off nila kay Lemuel. Isa po siyang mama's boy, Papa Dudut. Uy, Isa! Kumusta? Ayos naman. Ikaw, Okay lang din. pauwi ka na ba? Oo, Doon pa rin kayo sa dati, di ba? oo. San ka pala galing? Diyan sa bake shop, bumili ako ng pasalubong kay Daddy. Talaga? Parang tuwang-tuwa ka naman na may pasalubong ako kay Daddy. Kasi nakakatawa. Ako din kasi bumili ng pasalubong sa mami ko. Ah, okay. Sabay na tayo. Magji-jeep ka rin ba? Hindi na. Malapit lang naman. Lalakarin ko na lang. Ah, sige, sabay na lang ako. Maglalakad na rin lang ako. Mas malayong bahay mo sa akin ah. 3 kanto lang naman. Saka kanina pa ako nakaupo sa klase kaya siguro tama lang na lumakad naman ako. Sige, bahala ka. Tara na. Kumusta palang mami mo? Okay naman siya. May bago na naman siyang hobby. Ano? Nagaganchilyo siya ngayon. Sabi ko nga, igawa niya ako ng sando. Kaso hindi raw maganda kasi masyadong nakabilad ang katawan ko at baka sipunin daw ako. Kaya sabi niya, gagawan niya na lang daw ako ng sombrero. Ganon pa din palang mami mo, no? Ha? Ngayon pa lang naman siya nagsisimulang magganchilyo. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ano? Ganon pa din siya. Sobrang pinoprotektahan ka pa rin niya. Oo sakitin daw kasi ako. Baka ayaw lang niyang halos kita ng buong katawan mo. Ano yun? Ha? Sabi ko, sayang, bagay pa naman sa yung ginansyil yung sando. Talaga ba? Oo, maganda naman kasi ang katawan mo eh. Niloloko mo naman ako eh. Hindi Totoo yun? Oo kaya. Salamat. Pilitin ko na si mami mamaya na gawan ako nun.
Ikaw! Ha? Ikaw! Kumusta ka na? Eto, 2 taon pa. Kaya mo yan? Salamat. Ikaw, kailan ka gagraduate? Next year. Mauuna ka pala sa akin. Oo nga, 'di ba? Ayan nga, malapit ng bahay namin. Ang ibig kong sabihin, mas mauuna ka palang gagraduate. Alam ko naman na yan ang ibig mong sabihin. Nagjo-joke kasi ako. Ah, ganun? Nakakatawa naman yun. Natatawa ka? Oo, Sana ginagawa mo at hindi mo lang sinasabi. late ko na kasi na-realize yung joke. Baka pag tumawa ako, isipin mo niloloko kita. Biro lang, masyado ka namang seryoso. Tsaka alam ko naman na hindi ka man loloko. Talaga? Oo, kasi kahit kailan wala pa akong nadinig na may niloko kang babae. Ah, Ay, ayun na yung bahay namin. Salamat sa pagsabay ha. walang anuman. Ingat! Salamat. Ay, Lemuel! Bakit? May gagawin ka ba sa Sabado? Wala, bakit? Papa Dudut, ako na po ang nag-initiate. Alam ko pong walang mangyayari kung maghihintay ako kaya ako na ang nag-invite sa kanya. Sinabi ko po sa kanya na magaganda ang grades ko kaya samahan niya akong mag-celebrate. Pero sa loob-loob ko po ay niyayaya ko siyang makipag-date noon. Umuo siya Papa Dudut at ewan kung malakas na ba ang loob niya o walang mali siya sa kanya ang pag-i-invite ko. Pero kung ano man po ang dahilan niya ay masaya na ako dahil sasama siya. Sa wakas ay makakapagkwentuhan na kami ng nakaupo at kumakain. In other words, ay nagde-date na. Bago ko pumasok ng bahay ay nag-usap pa kami sandali Papa Dudut. Ibinigay ko sa kanya ang detalye ng lahat kung saan, kung kailan, kung anong oras. Ewan nga Papa Dudut, hindi ko naman po plinano yung detalye basta nasabi ko lang po. Habang nagsasalita nga po ako ay bigla akong kinabahan na baka mamaya ay hindi handa yung lugar na sinasabi ko para sa amin. Pero ako na din po ang kumontra sa sarili ko kasi alam ko na wala namang kailangang reservation doon sa lugar na sinabi ko. Sinabi niya na pupunta daw siya at nag-congratulate pa siya at masaya daw siya para sa akin. Papa Dudut, ang totoo ay mas masaya ako kesa sa kanya. At ang saya na yon ay dahil din sa kanya. Bago siya umalis ay nagtanong pa siya kung ano ang susuotin at ewan kung bakit ba nasabi ko ay formal. Wala naman po siyang angal, ako ang nagkaproblema kasi kailangan kong mag-dress. Kaya nung makaalis siya ay nagmamadali akong pumasok ng bahay para maghanap ng masusuot ko sa darating nga po na Sabado. Ang hindi ko alam ay habang kausap ko pala si Lemuel ay nakasilip si Daddy. Oh, Dad! Nandiyan ka na pala. Oo, Ano po yan? ang alin? Dad, wag ka nang magmaang-maangan dyan. Ano bang sinasabi mo? Yan, yung ngiti nyo, nakakaloko. Wala to. Wala? Wala nga. Sige, wala ah. Wala nga. Ang kulit. Okay. Ikaw, Ano po ako? o kita mo, ikaw to nagmamaang-maangan dyan. Kayo naman pong hindi ko maintindihan. Ano yung matamis na yan? Ensaymada po. Para sa inyo po. Hindi yan. Yang nasa labi mo. Anong ibig sabihin niyang pagkatamis-tamis mong ngiti? Anong ngiti? Anak, wag ako. Kilala kita. Nakakainis ka, Dad. Sino yung kausap mo? Ayun. Marites. Tatay mo ko. Ang Marites, yung mga kapitbahay na nangingelam. Paano nyo nalaman na may kausap ako sa labas? Napadungaw ako. Napadungaw? Tapos nakinig? Hindi ko nga kayo marinig kanina eh. So, pinilit nyong pakinggan. Pero nabigo ako. O ano, ikwento mo na. Sino ba yun? Manliligaw mo. Dad, si Lemuel yun. Yung kaklase ko nung high school.
Yung crush mo. Dad naman eh. O kita mo to, arte pa. Hindi ba ikaw din nagsabi sa akin na crush mo siya? Bata pa ako noon. Ibig sabihin, hindi mo na siya crush ngayon. Hindi. Hindi mo na siya crush? Crush pa po. Halatang halata naman. Talaga ba, Dad? Obvious na obvious? Oo, at siguradong alam na nung Lemuel na yon na crush mo siya. I don't think so. Ano nga I don't think so? Imposibleng mahalataan yung crush ko siya. Bakit naman? Dad, ang lotion yata ang gamit noon, yung naming cream eh. Pampamanhid? Sobra ka naman naatado sa tao. Dad, napaka-torpe niya. Baka naman mahihain lang. Ma-overcome niya rin yun. Dad, anong petsa na? Kailan pa niya ma-overcome? Gagraduate na kami ng college oh. Baka naman hindi ka niya crush. Sakit naman nun, Dad. Aba kung ganun, dapat tanggapin mo. Ramdam ko po crush niya ako eh. Kaso nga lang po, sobrang hina ng loob niya. Hindi ba siya… Hindi po. Ang bilis ng sagot Kasi naman po, mali ang iniisip niyo. Wala ko iniisip, nagtatanong lang ako. Saka wala namang problema kung ganun man siya. Paano kami? Kami? May kayo agad? Manifesting. Uy, tumigil ka nga, kababae mong tao. Basta. Bahala ka, pero dapat handa ka lagi sa kung ano man ang mangyari. Opo. Ay, Dad! Niyaya ko pala siyang kumain sa Sabado. Date? Niyaya lang kumain, date agad. Kilala kita, iniisip mong date yon. Kainis ka, Dad. At ikaw talaga nagyaya Dad, give me your blessing na lang. Blessing? Nakapagplano ka na eh. O siya, basta mag-ingat ka ha. Yes, Dad. Love you. Papadudot, ganon kami ni Dad, sobrang close kami kaya wala kaming nililihim sa isa't isa. Si Dad lagi lang na pinapaalalahanan ako. Kami lang po ang magkasama mula noon, 35 years old lang po si Daddy, 17 years lang ang agwat ng edad namin. Bata pa kasi si Daddy noong aksidente nila akong magawa ng mami ko. Pareho silang hindi handa kaya noong ipinanganak ako ay iniwan agad ako ni Mami kay Daddy at nag-ibang bansa na nga si Mami. Si Daddy naman kahit na hindi handa ay pinangatawanan ng responsibilidad niya bilang isang ama. Kaya gano'n na lamang kami ka-close ni Daddy Papadudut. Si Lemuel naman po ay ulila na sa ama. 3 taon siya noong mawala ang tatay niya. Mula noon ay sila na lamang ng mami niya ang magkasama. Kaya gano'n na lamang po ang pagkamamas boy ni Lemuel. Wala namang pong mali sa pagiging mamas boy pero minsan po kasi lampas sa limit. Mabait naman po ang mami niya, nakilala ko na noong high school kami ni Lemuel. Kilala ako ng mami niya pero hindi ko lang alam kung natatandaan pa niya ako. Kaya naman nagulat ako noong sabihin ni Lemuel na gusto daw akong makilala ng mami niya. Sinabi na niya sa mami niya na kilala na niya ako kaso yun nga po hindi na ako matandaan. Nagtataka naman po ako kung bakit gusto akong makilala ng mami niya. Sabi sa akin ni Lemuel na gusto lang daw makilala ng mami niya kung sino ang sinasamahan niya. Parang baliktad naman po. Pinayagan ako ng daddy ko pero siya… Di depende kung magugustuhan ng mami niya na kasama ko ni Lemuel. Bago kami payagang lumabas para sa pinaplano kong date naming dalawa, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Parang walang problema kahit natatawa ako ay pumayag na ako sa gusto ng mami ni Lemuel. Dapat ay makita na ako ng mami niya bago ang araw na magkikita kaming dalawa lang ni Lemuel. Kung hindi mangyayari yon ay hindi matutuloy ang date naming dalawa. Naitatago na lang po natin sa salitang celebration para sa mataas na grades ko. Papadudot noong pagpasok ko pa lamang sa bahay nila ay sobrang welcoming ng mami niya. Nagluto pa ng merienda kahit pa dinner na noong magpunta ako sa kanila. Bago po pala yon, ay sinabi ko kay Daddy ang mangyayari. Natawa lamang siya. Sinabi niya din na susunduin niya na lamang ako pag pauwi na ako.
Balik po sa mami ni Lemuel, ayun nga po ay masyadong maraming kwento ang mami niya. Halos hindi na kami makapag-usap ni Lemuel. Sa isip-isip ko ay titiisin ko na para matuloy lang ang date namin. Sa date namin na lang ako babawi ng pakikipag-usap kay Lemuel. Sa araw na yon ay marami na kaming oras para sa isa't isa. Noong araw na yon ay ibinigay ko na lamang muna sa mami ni Lemuel ang atensyon ko. Kaso naubusan po ako ng enerhiya sa pagka-hyper ng mami niya. Isa pa po ay habang tumatagal ay may napuna ako sa mami niya, Papa Dudut. Parang may gusto siyang madinig na sabihin ko. Nung kumuha ng juice ang mami niya ay sinimplihan akong sinabihan ni Lemuel na pasensya na. Sabi ko ay naiintindihan ko naman dahil sa mga sinabi ko ay kailangan kong pangatawanan ang lahat. Ang dami pang gustong sabihin, tanungin at pakialamanan ng mami ni Lemuel. Kaya pasimple kong tinext si Daddy para sunduin ako. Doon pa lang bumuelo na ako sa pagpapaalam. Noong nasa labas na si Daddy dala ang kotse ay nagpaalam na nga ako, Papa Dudut. Umuwi po ako kasi paubos na ang enerhiya ko sa pagka-hyper ng mami ni Lemuel, Papa Dudut. Nasa bahay na tayo. Siguro naman pwede ka na magkwento. Wala naman pong masyadong ikukwento. Kahit hindi masyado, ikwento mo. Dad talaga. Nakikinig ako. Okay naman po. Mabait ang mami ni Lemuel. Bakit ka ba pinapunta ron? Gusto lang daw po ako makilala. Hindi ba dapat ako yung nagsasabi niya at hindi yung mami niya? Hayaan nyo na, Dad. Iba ka naman kasi. Iba ako? So ano ako? Cool dad ka kasi. So hindi cool yung mami niya. Dad, wala akong sinabing ganyan ah. Kung ganon, ano yung mami niya? Expressive. Expressive? Masyadong maraming gustong i-express. Oh, sino yan? Si Lemuel po. Doon ko na po sasagutin sa kwarto. Okay, sige. Hello, Isa. Nakauwi na kayo? Oo, nasa bahay na kami. Mabuti naman. Salamat sa pagtatanong. Walang anuman. Ano nang ginagawa mo? Nandito na ako sa kwarto. Patulog na maya-maya. Ay, ganun ba? Sige. Sandali. Sabi mo matutulog ka na. Magpapaantok pa ako. May dalawa lang akong gustong sabihin. Ano yun? Una, pasensya ka na kay Mami ha. Ang daldal niya eh. Nako, ayos lang yun. Naintindihan ko. Salamat. Ano yung isa mo pang sasabihin? Kukumpirmahin ko lang yung imbitasyon mo. Tuloy pa rin naman, di ba? Oo naman. Bakit mo naman naisip na hindi? Baka kasi nainis ka kay Mami. Hindi ah. Inaamin ko, madaldal ang mami mo pero natural lang naman. Minsan naman napapatawa niya ako. Ikaw talaga. Yung mga baby picture ko, pinagtatawanan mo, no? Hoy, hindi ah. Ang cute mo nga nung baby eh. Kaso, lahat ng baby picture ko na ipinakita sa'yo ni Mami, nakaubad ako. Nakakahiya. Baby ka pa naman nun. Anak, Mami! OA ng gulat mo ah. Mami, bakit hindi kayo kumatok? Ito naman, dati ko naman ginagawa yon. Pero iba na po ngayon. Anong iba na? Bakit may bigla-bigla kang bagong rule na sinasabi? Hello? Sino yan? Si Isa ba yan? Po? Opo. Mag-speakerphone ka para madinig ko. Mami, bakit? Para madinig ko nga. Akin na nga, ako na magsa-speakerphone. Ayan. Hello? Hello? Po? May kailangan ka pa kay Lemuel? Po? Wala naman po. Mami, ako ang tumawag sa kanya. Bakit? Mami, mag-uusap po kami. Pwede po ba? Ha? Sige. Lalabas na ako. Papadudot mabuti na lamang at wala ako mismo sa bahay nila kundi ay ipit ako sa sitwasyon. Buti na lamang at magkausap lamang kami ni Lemuel sa cellphone kaya hindi ako masyadong affected.
Pinalabas po ni Lemuel ang mami niya. Kahit po gusto ko nang iwasan ang mami ni Lemuel, ay pinagsabihan ko pa din siya na mali yung pinalabas niya ang mami niya sa kwarto niya. Siyempre sasama ang loob nun, pero ang sabi ni Lemuel ay hindi daw. Ganon lang daw talaga ang mami niya. Kasunod noon ay muli na naman siyang nagsorry dahil sa mga ginagawa ng mami niya. Sinabi ko na lang sa kanya na mahaba naman ang oras namin na makapagkwentuhan sa pagkikita namin. Sumang-ayon naman siya. Bago pumasok ang mami ni Lemuel ay ibababa na sana namin ang tawag, pero nakalimutan na niya at nagkakwentuhan pa kami ng mahaba-haba. Papadudot nagkita nga kami nung araw na yon bago siya tumawag. Pero wala namang kaming naging oras para magkwentuhan, kaya pareho kaming nakalimot sa sarili at nagkwentuhan pa ng mahigit 1 oras. Sa haba nga ng kwentuhan namin ay kahit kailan hindi nagparamdam si Lemuel. Kapag may sinasabi si Lemuel na parang papunta na sa pagpaparamdam ay abangers na ako. Pero matatapos ang kwento niya nang hindi pa rin natutumbok ang inaasahan at hinihintay kong pagpaparamdam niya ng panliligaw sa akin. Sabi ko na lamang sa sarili ko na sa pagkikita namin ay dediretsahin ko na lamang si Lemuel kung ano ang feelings ko para sa kanya. Isa! Lemuel, Pasensya ka na, nalate ako. okay lang. Wala pa namang 1 oras. Sorry. Sorry talaga. May nangyari kasi. Nangyari? Oo. Anong nangyari? Kasi Sino? Okay ka lang ba? Okay lang. Kasi si Mami. Ano nangyari sa kanya? Kasi... Isa! Ang mami mo? Oo eh. Anong ginagawa niya dito? Iha, pasensya ka na, late kami. Kasi naman tong si Lemuel hindi pinaalala na ngayon pala ang labas nyo. Mami naman kasi. Anong mami naman kasi? Eto na nga, nanghihingi na ako ng pasensya. Ayun na nga. Kasi ngayon lang sinabi nitong si Lemuel, kaya nagmadali na lang akong maligo at mag-ayos papunta dito. Sabi ko naman kasi sa'yo, Mami, huwag ka nang sumama eh. Bakit naman? Okay lang naman, Isa, di ba? Po? Opo, ma'am. Huwag mo na nga akong tawaging ma'am. Tawagin mo na lang akong Tita Sandra. Kita mo, Lemuel? Ikaw lang naman ang ayaw akong pasamahin eh. Mami, nakakahiya. Nagsusorry ka na nga? Ano ka ba? Hindi naman yung pagiging late ang mas nakakahiya. Eh ano pa? Ay, Mami. Bahala ka nga dyan. Isa? Kanina ka pa ba? Mga 45 minutes na po siguro. Pasensya ka na. Dapat kanina pa kami nakapasok kaso ang hirap maghanap ng parking. Kaya nga pinauna ko na si Lemuel. Mami, hindi niyo ako pinauna. Sabi niyo, sabay na tayong pumasok. Nauna ka naman ng konti Kasi may kinausap pa kayo, kaya nauna na ako. Lemuel, okay lang. Kita mo na? Alam na ni Isa yan. Pangilang beses mo na bang nakipagkita sa mga lalaki? Mami! Nagtatanong lang ako. Ano nga pala uling ibig sabihin ng pagkikita nyo? Sabi kasi nitong si Lemuel, ikaw daw ang nagyaya. Mami, ano ka ba? Nakakahiya. Bakit ka nahihiya? Hindi naman ikaw ang tinatanong ko. Mabuti pa umorder na tayo. Umorder na lang kayo, ako ang magbabayad. Ano bang gusto mo, Isa? Kumain ka ng gulay kasi medyo payat ka. Kailangan mo ng sustansya. Hindi magandang tingnan ng sobrang payat. Mami! Excuse po. Saan ka pupunta? Magbabanyo lang po. Halika, sasamahan na kita. Mami! Kaya ko na po. Ihahatid na lang kita dun sa banyo. O ayan, Lemuel ha, ihahatid ko na lang, hindi ko sasamahan. Tara na, Iha. Ma'am, kaya ko na po. Sabing Tita Sandra ang itawag mo sa akin eh. Saka ano ba't nahihiya ka pa sa akin? Okay lang. Nakakahiya po talaga. Naku, okay lang. Makabawi lang ako sa pagiging late namin. Wala pong problema, okay lang po talaga. Mabuti naman. Nahihiya kasi ang anak ko eh. Ma'am,
Tita, Sandra, kaya ko na po talaga. Ako na pong bahala sa sarili ko. Sige, hintayin ka namin sa upuan. O-order na ako ha. Sige. Hello anak, Daddy, umiiyak ka ba? Anong nangyari sa'yo? okay naman po ako. Okay ka? Bakit ka umiiyak? Inano ka ng kadate mo? Nasaan kayo? Wala pong ginawa si Lemuel sa akin. Sino ang dahilan ng pag-iyak mo? Nasaan ba si Limuel? Nasa table po. Kasama yung mami niya. Ano? Kasama niya ang mami niya? Sa date niyo? Daddy, hindi naman to date. Pupuntahan kita. Wag na po. Sigurado ka? Pero wait po, may naisip ako. Papa Dudut, habang nag-uusap kami ni Daddy ay may naisip ako. Ewan ko kung bakit ko naisip yon. Hindi ko alam kung para mapatahimik ko ba ang mami ni Lemuel o desperado akong magkausap kami ng solo at seryoso ni Lemuel. Anuman sa dalawang dahilan ay makakapag-usap na kaming dalawa. Hindi ko na pinigilan ang isip ko at ginawa ko ang tingin ko ay dapat. Sabi ko nga po ay kailangan ko ang tulong ni Daddy. Kilala ko ang Daddy ko na magaling siyang magpakalma ng sitwasyon. Papa Dudut, hindi naman po sa pagyayabang pero gwapo po si Daddy. Maraming nagpaparamdam sa kanya noon pero mas nakatuon siya sa pag-aalaga sa akin at kinalimutan muna ang tungkol sa pag-ibig. Siguro po ay kasama na yung itsura niya na nagbibigay ng napakalakas na charm kay Daddy. Kaya nadadala ang mga nakakausap niya. Kaya alam kong may magagawa ang mga salita ni Daddy, Papa Dudut. Siguro po ay may ideya na kayo kung ano ang naiisip ko. Pinapunta ko po si Daddy, total ay mapilit naman siya na pumunta. Kinausap ko siya at sinabi ang sitwasyon. Naisip ko na kayang pakalmahin ni Daddy si Tita Sandra. Siya na ang bahala sa kanya para makapag-solo kami ni Lemuel. Inayos ko nga po ang sarili ko at bumalik ako sa mesa namin na parang walang nangyari. Hindi nila dapat mahalata na umiyak ako. Huminga ako ng malalim at saka kasyual na naglakad pabalik sa mesa kung saan ay naghihintay ang excited pa rin na si Tita Sandra at ang hiyang-hiya na si Lemuel. Kita ko sa mata niya yung sobrang paghingi ng pasensya sa mga nangyayari. Gusto ko siyang sagutin ng tingin din na wag na siyang mag-alala. Help is on the way. Masaya akong sinaluhan muli sina Tita at pagkaupo ko po sa upuan ay ang dami na agad na nasabi ni Tita Sandra ng mga oras na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa itsura ni Lemuel ay mukhang gulat na gulat siya sa itsura ko. Nagbago po kasi talaga. Hindi ko alam kung malakas ba ang kutob niya pero okay lang kung matunugan niya na may plano ako. Ang importante ay makita niya na hindi na ako gaanong nag-aalala. Medyo ngumiti na rin naman si Lemuel dahil sa nakita niya sa akin. Ang mami niya naman ay diretso pa din sa pagsasalita. Mabait naman po si Tita Sandra kaso ay may pagkataklesa. Kaya ako pinapunta kuman si Daddy ay hindi para pahiyain siya kundi para pakalmahin lang. Masarap po ang maging sweet sa mga magulang o ang maging sweet ang mga magulang sa anak nila. Kaso minsan ay may sobrang pagmamahal kaya nagiging selfish o overprotective na. Sobrang tagal ko po yata sa banyo kasi paglabas ko ay nando na ang mga pagkain na in-order ni Tita Sandra. Nakaharap ako sa pinto ng restaurant kaya naman kitang-kita ko noong dumating si Daddy. At kitang-kita din ni Lemuel ang itsura ko dahil kaharap ko siya. Napatingin siya sa likod ko saka at nakita niya si Daddy.
Dahil nga kaharap ko siya ay nakita ko ang takot sa mukha niya. Pasimple ko siyang tinapik sa kamay para iparamdam na wala siyang dapat na ikatakot, Papa Dudut. Anak, Daddy! Daddy? Good evening po, sir. Ikaw ang daddy ni Isa? kita naman sa itsura, di ba? Sa akin nagmana ang anak ko eh. Ikaw siguro magandang mami nitong makisig na binatang to. Sandra. Ako naman si Ramon. Pwede ba ako sumalo sa inyo? Salamat. Wala pa namang sumasagot eh. Ano, Limuel? Hindi ka pa sinasagot ni Isa? Naligaw ka na ba? Po? Pasensya ka na kay Daddy. Palabiro talaga yan. Kaya naman pala gwapo itong si Limuel. Siyempre, kanino pa ba magmamana? Kanino? Malamang sa akin. Hindi naman may tatanggi yan. Aba anak, puro gulay ang in-order mo ah. Po, Si Mami po ang umorder niyan. Healthy, di ba? Ito ba ang sikreto kaya mukha ka patin bata? Nakakainis ka. Pero nakakatuwa. Kapag tumatawa ka, walang bumabakas na wrinkle sa'yo. Ano sikreto mo? Happy lang. Gagawin ko nga yan palagi. Bakit? Hindi ka ba happy? Nang makita kita, happy na ako. Napakapalabiro mo pala. Madalas seryoso ako. Tita Sandra, pasensya ka na kay Daddy ha. Ang cute nga eh. Kita ko? Oy, don't put words into my mouth, ha? Okay, Eddie. Let's put food into our mouth na lang. Ano? Kain na tayo. Mga anak, kain na. Mga anak? Kung mga anak mo sila, mag-ano tayo? Huy, bad joke yan. May mga bata. Hindi na mga bata yan. Binata't dalaga na ang dalawang yan. Di ba, Limuel? Yes, Tito. I mean, sir. Itong batang to, nadulas na babawi pa. Sorry po. Anong sorry? Okay lang na tawagin mo akong tito sa ngayon. Pero sa susunod… Dad! Nakakatuwa itong daddy mo. Opo, ganyan po si Daddy. Pwede po ba akong umorder ng isda? Isda? Sige, order ka na anak. Sagot ko to. Hindi, sagot ko to. Hindi na, ako nang sasagot. Hindi, nauna ako kaya sagot ko to. Sagutin mo na lang kaya ako. Ha? Sagutin mo itong tanong ko. Di ba nakakahiya na ang babae ang manlibre sa lalaki? Si Isa po kasi ang nagpilit na sagot niya tong dinner. Pero hindi po ako pumayag. Hindi po talaga. Oo nga, kaya ako na ang magbabayad dahil anak ko ang lalaki. Ako din lalaki, kaya ako na ang magbabayad. Sige na nga, sabi mo eh. Hindi lang yan, marami pa akong sasabihin. Daddy, may sasabihin po kami ni Lemuel. Ano yun anak? Lemuel, sabihin mo na. Pwede po ba kaming lumabas sandali? Saan kayo pupunta? Ikaw naman, dyan lang naman sila sa labas. Sige na, huwag kayong lalayo ha. Yes, Daddy. Pero madami pa tayong pag-uusapan. Hayaan mo na sila para hindi sila istorbo sa kwentuhan natin. Ha? Sige na nga, basta dyan lang kayo ha? Papa Dudut, napakahusay ni Daddy at napakalma niya si Tita Sandra ng ganon kabilis. Hindi pa man nag-iinit ang puwet niya sa kinakaupuan niya ay nakuha na niya kaagad ang kilite ni Tita Sandra. Nagpaalam kami ni Limuel pero bago kami lumabas ay tumigil muna kami sa likod ng isang dingding na dibisyon sa restaurant. Pinakinggan muna namin ang usapan nila Daddy at Tita Sandra. Ang saya ni Tita Sandra, sabi ni Limuel, ay doon niya lamang nakita ang mami niya ng ganon kasaya. Kaya naman yung itsura ni Limuel noong mag-isa pa lamang ang mami niya ay nagbago. Magkasing aliwalas na sila ng mukha ni Tita Sandra. Pero hindi po ako ang dahilan ng pagkaaliwalas ng mukha ni Limuel, kundi ang sayang nakikita niya sa mami niya. Dahil doon ay masaya din kaming nakapag-usap, Papa Dudut. Sabi ko ay ako na ang magpaparamdam kay Limuel. Pero noong solo na kami ay hindi ko nagawa yon. Kasi parang mas natuwa na lamang ako na masaya siya para sa mami niya ng mga oras na yon.
saya nila, no? Oo, si Mami, ngayon ko lang talaga nakitang ganyan kasaya. Ikaw din, ngayon ko lang nakitang ganyan kasaya. Oo, nadala kasi ako kay Mami eh. Kung sa bagay. Salamat ha. Saan? Sa dinner? Hindi pa nga tayo nakakakain ng maayos eh. Hindi, sa pagpapapunta sa daddy mo. Ha? Paano mo nalaman na pinapunta ko si Daddy? Kitang-kita ko nung nag-iba yung mukha mo nung pumasok at lumabas ka ng banyo. May kutob na ako. Pero ang inisip ko, baka pinapunta mo ang daddy mo para pagalitan ako. Bakit ka naman papagalitan ni Daddy? Dahil kay Mami. Huy, wala akong galit sa mami mo ah. Alam ko, ganun talaga si Mami. Masyadong protective sa akin. Naiintindihan ko din kasi na kayo lang dalawa magkasama mula nung 3 taon ka. Oo, Pero huwag ka din magagalit ah. bakit? May gusto kong sabihin pero huwag mo sana ma-misinterpret ha. Sige lang. Dapat kung sobra ng protective si tita, sana sinasabi mo sa kanya. Oo nga eh. Ewan bakit ko hinayaan. Siguro kasi madalas ko makitang malungkot si Mami. Pinapasaya ko lang siya kaya nawawala yung lungkot niya. Tama naman. Huwag mo sanang masamain yung sinabi ko ah. Hindi, ayos lang. Salamat din sa pagiging diretso mo. Hindi ka na iba sa akin. Ikaw din. Hindi ka na iba sa akin. Kung ganon, salamat din. Salamat uli sa pag-imbita. Hindi naman ako magbabayad. Alam mo, nung sinabi sa akin ni Mami na ikaw dapat ang magbabayad, grabe, pinagalitan ako. Hindi na raw ako nahiya. Nagpapalibre sa babae. Ayos lang naman magpalibre paminsan-minsan. Pero wag na nga natin pag-usapan yan. Total, hindi naman na ako magbabayad. Hindi nga ikaw, pero ang daddy mo pa rin. Tapos lahat ng order choice ni Mami. Nakakahiya. Okay lang. Kasi inako niya naman na siyang magbabayad ng lahat. Dumating nga lang si Daddy, kaya si Daddy na magbabayad. Kasalanan ko. Oh, ano na naman ang kasalanan mo? Ako dapat ang nagpumilit na ako na ang magbabayad. Eh di mas kasalanan ko, kasi ako nagpilit sa'yo na ako magbabayad eh. Kaya para walang may kasalanan, kalimutan na natin ang nangyari. May mga susunod pa. Pwede naman tayo bumawi sa isa't isa. Oo nga. Anak, Daddy! parang nagulat ka. Anong ginagawa niyo dito? Anong ibig mong sabihin? Di ba magkakasama tayo? I mean, dito sa labas. Ah, may pupuntahan kami ni Sandra. Umorder din ako ng isda at ilang pang seafood sa loob. Hindi na lang puro gulay yon. Enjoy your dinner. Saan kayo pupunta, Mami? Ewan ko dito kay Monching. Monching? Itong si Tito Ramon mo, siya si Monching. Monching talaga, Daddy. Huwag ka na kumontra, anak. Bayad na lahat yung pagkain, ha? Binayaran ko na yon. Lemuel, kung kukulangin yung mga in-order, umorder ka pa. Gamitin mo yung perang binigay ko, papalitan ko na lang. Salamat, Mami. Huwag mo na akong hintayin, diretso uwi ha. O kaya na ni Limuel yan. Malaki na yung anak mo. Opo, ihatid ko na lang po si Isa. Kita mo na, binata na at responsable pa. Kayo na po ang bahala kay Mami. Hoy, ano yung pinagbibilin mo ko? Kaya ko ang sarili ko. Sandra naman, nainis ka ba sa anak mo? Medyo, ginagawa kong bata eh. Hindi ba nakakainis pag ginagawa kang bata? Kasi… Oo na nga. Pangako anak, hindi na kita hihigpitan ng sobra. Talaga po. Salamat, Tito Ramon. Bakit sa kanya ka nagpapasalamat? Kasi, ibig kong sabihin, salamat, Mami. Daddy, ingatan mo si Tita Sandra ha. Oh, nanay ba kita? Huwag na pong matigas ang ulo nyo. Oo na nga po. Mag-enjoy na lang po kayo dyan at ako nang bahala dito kay Sandra. Papadudot masayang natapos ang gabing yon. Kumain kami ni Lemuel habang nagkwekwentuhan at pagkatapos ay hinatid niya ako. Sina Daddy at Tita Sandra ay lumabas pala. In other words ay gumimik pa ang dalawa. Papadudot kung si Tita Sandra, sabi nga ni Lemuel ay doon niya lang nakita na ganon kasaya. Si Daddy naman na masayahin sa totoo lang, antisocial, ayaw ng matagal na nakikipagkwentuhan, ayaw na lumalabas, mas masaya siya na nasa bahay at kung ano-anong kinukumpuni ang ginagawa.
ay doon lang din siya nakitang ganon na parang teenager na gimikero kung makaasta. Balik naman kay Limuel, madami kaming napag-usapan pero gaya ng nasabi ko ay hindi pa rin napunta sa usapang tungkol sa ligawan ng mga pinag-usapan namin. Pero kahit na wala kaming napag-usapan na ganoon ay lalong nakilala ko siya. Madami akong naikwento tungkol sa sarili ko at ganon din naman siya, Papa Dudut. Naulit pa ang mga paglabas namin pero ang nangyayari ay parang lumalabas na mag-best friend lamang kami. Ewan ko po kasi parang nawala yung pagka-crush ko kay Limuel. Hindi po dahil na turn off ako sa pagiging mama's boy niya. Pero masaya akong magkasama at magkausap lamang kami at inamin niya na ganon din daw siya. 1 taon nang nakalipas simula nang madalas kaming lumabas ni Limuel at sa ngayon po ay paminsan-minsan na lamang. May mga pagkakataon na lumalabas kami kasama ang manliligaw or nanliligaw sa akin at ang nililigawan niya. Marunong na po siyang manligaw at ang nagturo ay walang iba kundi ako, Papa Dudut. Masaya kami sa kung ano kami ngayon ni Limuel. Sina Daddy at Tita Sandra naman ay mas dumalas na magkasama mula nung inamin nila sa amin na nagkakagustuhan na silang dalawa. Yun pala ang ending namin ni Limuel ay tinadhana kaming dalawa para maging step siblings. Salamat pong muli, Papa Dudut. Tuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa anumang relasyon ay sinasabi na tayo ang magdedesisyon kung sino talaga ang tama para sa atin. Pero sa isang banda ay madalas ang panahon ng nagdedesisyon kung sino talaga ang nararapat, mga kapuso. Ikaw, nangyari ba sa'yo ang may dumating nang hindi mo hinanap at siya pala ang tama? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa iyo. Ako po si Lex, 29 years old, may trabaho. Ang akin pong kwento ay nangyari 10 taon na ang nakakalipas. Nasa first year sa kolehiyo na po ako noon at kumukuha ng kursong engineering sa isang eskwelahan dito sa Maynila. Pero dahil po lumipat ang pamilya namin sa probinsya sa norte ay kinailangan ko din pong lumipat ng eskwelahan. Mabuti naman po ay na-credit ng nilipatan kong eskwelahan ang mga grades ko noong nasa Maynila pa ako. Kaya hindi ko na kailangan pang umulit. May nakasabayan po akong transferi noon sa eskwelahan, si Gio. Kaedad ko lang din po siya pero siya naman ay sa ibang probinsya galing bago lumipat sa parehong lugar. May kayabangan po si Gio palaban at hindi nagpapatalo. Kung bakit ko po nabanggit si Gio ay dahil po sa isang dahilan. Pareho po kaming nagkagusto kay Aubrey na kasing edad din namin. Maganda po siya, palabate at napaka-approachable kaya hindi po talaga imposible na mahulog ang loob ko sa unang pagkikita pa lang namin. Kaso nga po ay ganon din ang nararamdaman ni Gio. Dahil nga po hindi naman kami pareho galing sa probinsyang yon. Kaya hindi kami magkakilala at si Aubrey po ang pinagsimulan ng madalas naming iringan, Papa Dudut. Hello, Aubrey. Hello, Aubrey. Hi, Lex! Hi, Gio! Nauna na ako. Bakit sisingit ka pa? Nauna ka?
Paano mo nasabi? Nauna na ako nag-hi. Oh, nag-hi ka lang. Nag-hello naman ako. Nag-hi na nga ako. Anong gusto mong sabihin ko? Higher? Pilosopo ka. Depende. Bumati kayo sa akin tapos magbubulungan kayo dyan. Ay, sorry Aubrey. Ito kasi. Ewan nga bakit ako kinakausap nito eh. Nakakatuwa naman kayo magbiruan. Siguro sobrang close nyo, no? Hindi ah. Hindi? Hindi no. Sayang, akala ko magkaibigan kayo. Natutuwa pa naman ako sa inyo. Hindi. Ang ibig kong sabihin, close kami nito. Sobrang close. Ay, ang cute! Ganyan ang gusto ko. Aubrey, kuto ka ba? Ha? Bakit? Kasi lagi kang nasa ulo ko eh. May kuto ka? Pick-up line yun. Palibasa, hindi mo alam yun. Aubrey, Ano yun? muta ka ba? Bakit? Kasi sa umaga, ikaw agad ang nakikita ko eh. Mutain ka pala eh. Pick up line yun. Nakakatuwa talaga kayong dalawa. May pick-up line pa kayo? Aubrey, Bakit? hindi ka ba naiingayan? Ha? Saan? Sa tibok ng puso ko. Kasi nandito ka eh. Ang cute no, nakakatuwa. Aubrey, Yes? sana anino ka na lang. Bakit? Para lagi kitang kasama. Nakakatuwa din yan. Eh paano pag wala ng liwanag? Eh di hindi mo na siya kasama. Aray! Nag-aaway ba kayo? Hindi, yung siko niya kasi dumikit sa sikmura ko. Akala ko nag-aaway kayo eh. May pick-up lines pa kayo? Teka, isip pa ako. Wala nang maisip. Oh, eh di ko mauna kung may naisip ka na. O ano? Mamaya na. Wala ka din palang maisip eh. Okay lang kung wala na, no pressure. Kwento na lang kayo tungkol sa sarili nyo. Salutatorian ako nung high school. Ako, valedictorian. Weh, Totoo. Punta ka sa amin. Ingungud-ngud kita sa medal ko. isa lang ang medal mo. Ako 3. Salutatorian, Young Scientist, at Inventor of the Year. Pauso ka. Anong inimbento mo? Device siya na nagdi-detect ng tanga. Hindi ko na dinala kasi baka sumabog pag may na-detect dito. Sorry ha, hindi ako valedictorian. Pero hindi naman ako tanga. Ay, hindi para sa iyo yung device. Para sa kanya. Hindi ako tanga. Mabuti pa umalis na ako. Nakakahiya pala sumama sa inyo kasi matatalino kayo. Hindi! Joke lang! Kayo naman, mapaniwalain kayo. Well, totoo na hindi ako valedictorian o salutatorian, pero mataas din ang grades ko. Ang tatalino kasi ng buong klase namin eh. Papadudot kahit ganon kabait sa amin si Aubrey ay halata ko pa din na mas magaan ang loob niya kay Gio. Ewan nga po parang mas may appeal kay Aubrey yung mayabang. Pero kahit po ganoon ay hindi ako nang hihina ang loob para pumorma pa din kay Aubrey. Kasi malay ko naman po na baka kaya ganon si Aubrey kay Gio ay parang kapatid ang feelings niya para dito. Pero syempre pinalalakas ko lang po ang loob ko kaya yon ang iniisip ko. Kaya sa lahat-lahat ng ginagawa namin ay para kaming nagpapaligsahan kapag kaharap na si Aubrey. Mula sa pick-up lines, jokes, achievements, pati sa sports, papadudot, alam mo naman kung gaano ka pisikal na sport ang basketball, kaya si Gio po ay masyadong pinangahawakan ng pagiging pisikal. Konting kilos ay nauuna agad ang siko niya. Minsan nga ay naiisip ko na baka nasa siko ang utak ni Gio. Kasi ang bilis mag-isip eh. Alam agad kung paanong mananakit. Pero dahil bago nga kami doon ay wala pa kaming nabubuong mga samahan sa mga ibang estudyante. Kaya wala pa kaming mga kaalyado para kumampi sa isa man sa amin. Kaya ang away namin ay nananatiling sa amin lang po talaga, papadudot. Oh, bakit ka nandito? Natural. Dito ako nag-aaral. Ang laki ng eskwelahan. Bakit dito ka pa pupunta?
Bakit ba? Bawal ba dito? Meeting place namin ni Aubrey to. Meeting place? Anong nakakatawa? Yung ilusyon mo parang nagsasebo na sa utak mo. Hindi nyo to meeting place. Tambahin to ni Aubrey at hindi ka kasama dun. O bakit? Ikaw, kasama ka? Natural. May understanding na kami. Understanding in Tagalog ay pagkakaintindihan. Paano magiging understanding kung hindi mo naiintindihan na hindi ka niya gusto? Wow! So ikaw ang gusto niya? Ayoko na lang magsalita. Wag talaga. Kasi lolokohin mo lang ang sarili mo. Napakayabang mo. Kasi may pagyayabang ako. Sa itsura na lang oh. Kung wala akong itsura, hindi ako magiging consistent escort ng eskwelahan namin nung high school. Naging junior at senior prom king din ako. Lahat ng Santa Cruzan, Flores de Mayo at kung ano-ano pang pwedeng kunin akong escort, kinukuha ako. Walang palya. Kaya pala mukhang pagod ka. Mas mukha ka kayang pagod. Natural. Subsubo ko sa pag-aaral eh. Ah, sa pag-aaral ka ba na subsob? Kala ko sa ano eh. Saan? Never mind. Hindi kami nakikipagtalo sa hindi namin ka-level. Wow! Ano naman kayang level yan? Wag na, kasi hindi mo naman kayang abutin. Paano ko aabutin ang nasa ilalim ko? Alam mo, namimilit ka na rin lang eh. Sige, ipagyayabang ko na para mapahiya ka. Ah, hindi ka pa pala nagyayabang? Natural, hindi. Nakakatakot ha? Talagang dapat kang matakot. Sige na, magyabang ka na. Una, hindi kita ka-level kasi mayaman kami. Hindi ko iyayabang ang yaman namin. 10 ektaryang lupain. Dito pa lang sa lugar natin ha. Iba pa yung mga nasa ibang lugar. Mas malawak ang lupain namin. Hindi ko na lang sasabihin kung ano ang eksaktong sukat. Baka malula ka. Sasabihin ko na lang na 11 hektarya. Nakakalula na yon. Yung bahay namin nakita mo na ba? Baka akalain mo nasa Disneyland ka. Baka kung makita mo ang bahay namin, akalain mo nasa Inglaterra ka. Inglaterra? Baka sinasabi mo lang yan kasi Inggetera ka. Hindi ko papatulan yung cheap joke mo. Kasi talo ka na. Anong talo? Mas malalaki ang pag-aari namin. Yung coaching sumusundo sa akin, nakita mo? Inggit ka, no? Sinusundo ka? Oo. Wala kang sariling kotse? Bakit ikaw? May sarili kang kotse? Meron. Oh, sorry ka. Wala ka naman sariling driver. Dahil gusto ko ako mag-drive. Sorry, sa iba ka na mag-apply. May driver na kami. Sira ulo ka. Hindi ako nag-a-apply. Malay ko ba? Asyumero ka kasi. Ina-assume mo na may gusto sa'yo si Aubrey. Iba yung ina-assume sa sure na. Kita mo na. Feel-am ka pa. Hindi ako feel-am. Feel-am ka. Feelingerong ambisyoso. Inggit ka lang. So tanggap mo na feel-am ka. Hindi. Pero tanggap ko na naiinggit ka sa itsura, talino at yaman ko. Uy, huwag mo masyadong sabihin yan. Bakit? Baka mamaya paniwalaan mo na totoo ang sinasabi mo. I will not stoop down to your level. Hindi talaga. Kung yung level ko, above you. Ano bang gusto mo? Away? Oo sana kaso, nakakatamad. Oh, anong gusto mo? Magkasundo tayo Na? na may the best man win. Sige, payag ako. Kanya-kanya tayo. Walang siraan. Deal! So, sino ang unang dadalaw kay Aubrey? Bato ba topic? Bato, pick. Paano ba yan? Una ako. Walang problema. Basta yung pinag-usapan ha. Papadudot kahit ayaw ko ay napilitan akong makipag-deal para hindi na lamang kami laging nag-iiringan. Kasi para lang kaming tanga dahil ayaw naman naming mag-away ng pisikal kasi ayaw naming parehong magkaroon ng bad record sa eskwelahan. Dinadaan niya na lamang sa basketball ang pamimisikal. Kaso hindi ako makaganti kasi magaling talaga siya. Hindi naman siya magaling mag-basketball pero ang husay niyang maniko. Kaya nagkasundo na nga lang po kami sa pangakong magiging parehas. Walang siraan pero syempre po ay duda ako sa kanya na tutupad siya sa usapan. Ang nakakainis pa po papadudot ay bato-bato pick na nga, talo pa ako. Kaya siya tuloy ang unang dadalaw kay Aubrey, natatakot po ako na maungusan niya. Alam ko naman pong malakas ang laban ko pero paano po kung gamitan niya ako ng mga ninja moves? Siyempre po masisiraan ako ng pasimple. Pasensya ka na po sa akin papadudot.
Hindi naman po ako insecure pero mahirap na po kasi. Sinabi ko sa sarili ko na kahit papadudot na isang beses lang mag-stalk ako ay gagawin ko. Sa unang pagpunta ni Gio kila Aubrey ay gusto kong malaman kung ano ang pag-uusapan nila. Kaya naman gumawa po ako ng paraan para malaman ang mga detalye ng gagawin niyang panliligaw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masyado ata akong paranoid. Kasi mula nung matapos ang usapan namin ni Gio, parang palagi kong tinitingnan ang mga kilos niya. Baka kasi mabasa ko at least alam kong i-counterpart. Kada pagpaplano ni Gio ay nagpaplano din po ako. Nagpaplano ako kung paano ko maririnig ang usapan nila ni Aubrey. Kaya nung araw na dadalaw si Gio kay Aubrey ay lihim ko siyang sinundan. Pinagmamasdan at pinag-aaralan ko ang bawat kilos niya. Hanggang sa makarating siya sa bahay nila Aubrey at kitang-kita ko noong nag-doorbell siya at mas kitang-kita ko noong si Aubrey mismo ang nagbukas ng gate at pinapasok siya. Yun pa lang ay mamatay-matay na ako sa selos, papadudot. Kaya pagkasarado ng gate ay sinipat ko kaagad sa siwang ng gate kung ano ang gagawin nila. Kung saan sila pupunta at nakita kong doon lang sila naupo sa isang maliit na kubo sa loob ng bakuran nila Aubrey. Noong makita kong nasa kubo sila, nadagdagan na naman ang selos ko. Kaya gumawa ako ng paraan noon. Malayo sila sa gate, doon sa pinapwestuhan nila ay masyadong makapalang pader kaya hindi ko sila madidinig. Tiningnan ko at aakyatin ko sana ang pader kasi masyado namang mataas. Para kung pusang inahanap ang mga anak niya ng panahon na yon, kakahanap ng paraan kung paano ko ba sila madidinig. Laking pasasalamat at may kalumaan ng pader nila Aubrey kasi may isang bitak sa malapit sa pwesto nila at may siwang po ito. Pilit kong itinapat ang tenga ko sa siwang at mas pinilit kong makinig. Pakiramdam ko noon ay may kapangyarihan ng tenga ko, papadudot. Bro, pasok ka muna. Nagbibihis pa si Apple eh. Nasaan misis mo? Nandun, nagpaiwan sa sasakyan. Mainit daw kaya doon na lang siya maghihintay. Sige. Pasensya na, hindi ko namalayan ang oras kanina eh. Nakaidlip kasi ako. Hindi naman ako ginising ni Apple. Ayos lang. Weekday naman eh. Di naman siguro punuan yung mga kainan ngayon. Nakakatuwa nga. Hi Aubrey! Oh, nag-hi ka na sa akin sa gate ah. Siyempre, iba yung dalawa na lang tayo. Dalawa lang naman tayo kanina pa. I mean yung nakaupo na tayo. O sige na nga. Hello, Gio. Hi again Aubrey. Paulit-ulit? Kinakabahan kasi ako eh. Saan? Baka kasi may mga nakamasid sa atin. Sino naman? Hindi naman ganun sina mama at papa. Hindi naman sila. Naku, hindi tsismo sa mga kapitbahay namin no. Hindi din sila. Sino ba? Hindi ko alam. Parang pakiramdam ko kasi may nakikinig sa atin eh. Kung ganyan ang pakiramdam mo siguro, balik ka na lang uli. Ay hindi, wala naman akong ibig sabihin. Eto pala, bulaklak. Wow, Rose! Ang ganda no? Oo, parang yun no. Yung mga tanim namin. Ay, may mga rose pala kayo. Oo, iba-iba pa ang kulay. Eto na lang, chocolate. Naku, hindi ako masyadong mahilig sa matamis. Ha? Hindi matamis yan. Maasim? Hindi. Maalat? Hindi. Ibig kong sabihin, matamis yan pero hindi masyadong matamis. Ikaw naman, binibiro lang kita. Akala ko totoo. Ang alin? Ha? Na ayaw mo ng matamis? Naku, gusto ko kaya yung sweet. Sweet naman ako ah. Ikaw talaga? Aubrey, Oh, kumusta ka? kinakabahan ka ba? Ha? Medyo. Huwag kang kabahan. Maging totoo ka lang. Kasi may nakita ako matching chart. Matching chart? Oo, para malaman ko yung compatibility natin. Naku,
Huwag kang maniwala sa mga chart na yan. Hayaan mo na ako. Gusto ko siyang subukan eh. Baka mali-mali lang ang maging resulta nun. Natatakot ka ba? Hindi ah. So, willing ka? Oo, hindi naman ako takot sa ganyan. Okay, sige. Simulan natin. Kung halimbawa, umakyat ako sa puno ng saging, susundan mo ba ako? Siyempre naman, Bakit? kasi baka kung mapano ka. Yun nga lang ako lang ang aakyat, delikado na. Aakyat ka pa? Puno ng saging yun ah. Ah, saging ba? Hindi ko narinig eh. Okay lang. Ito na ang next question. Kung nasa madilim na lugar ako, halimbawa sa loob ng bahay namin, anong gagawin mo? Kahit gaano pa kadilim yan, papasukin ko ang bahay nyo at aalalayan kita hanggang sa makalabas tayo sa maliwanag. Talaga? Oo naman, Bakit hindi mo nalang binuksan yung ilaw? may kuryente ba? Hindi mo naman sinabi. Dapat tinanong mo muna ako. Oo nga. Aubrey, pwede wag na lang natin patulan yung chart na yan? Sige na nga. Si Lex may kayabangan, no? Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Tsaka, bakit tayo napunta dyan? Wala lang. Gusto ko lang sabihin kasi baka lukohin ka niya eh. Hindi naman siguro. Teka, 3 questions lang pala tong matching charts. May isa pang tanong. Saka na lang natin sagutin yan. May aasikasuhin pa pala ako. Kailangan ko nang umalis. Ay, ganun ba? O, sige. Pero okay na siguro ang 2 questions. Sabihan na lang kita sa resulta. Papadudot, kitang-kita ko ang takot at kaba ni Gio dahil lang sa mga tanong para sa compatibility. Nakita ko ang kahinaan niya doon. Pinilit ko talagang madinig ang lahat. Masakit sa tenga yung kumisiskis sa semento pero tiniis ko yon. Noong nagpaalam siya ay saka ko tinanggal ang tenga ko sa siwang at sinilip sila. Kitang-kita ko ang mukha niya. Mukha siyang takot dahil sa mga sinagot niya. Inunahan kasi ng yabang. Ayun, kung ano-ano tuloy ang isinasagot. Hindi ko na namalayan na nakalabas na pala sa gate ang dalawa at huling-huli niya ako na nagkukumahog sa pagsilip sa siwang ng pader. Nagulat ako at halatang halata ako pero dinaan ko sa acting. Sinabi niya na nag-i-spy daw ako. Siyempre po ay nag-deny ako. Sabi ko ay napadaan lang ako. Alam kong hindi siya naniniwala kasi alam ko naman na tulad ko ay wala din siyang tiwala sa akin, Papa Dudut. Kahit mahina ang usapan namin ay nagkakainitan na naman kami ni Gio. Mag-aaway na sana kami nang may magsalita sa katabing bahay nila Aubrey. Nagtatanong kung may tao daw ba doon. Yumuko kaming dalawa ni Gio at hindi na nagsalita pa. Ayaw naming malaman ni Aubrey na nandun kaming dalawa at baka isipin niya na may kung ano kaming plano. Nagtanong uli ang kapitbahay kung may tao sa likod ng bahay nila. Sobra ang tahimik namin ni Gio. Walang nagsalita o kumikilos. Ilang sandali ay nagbuhos ng tubig na pinaglabhan ng kapitbahay nila Aubrey. Kaya pala nagtatanong kung may tao sa likod ng bahay nila ay para makasigurado siyang walang mababasa pagkabuhos niya. Kaya ayon, umuwi kaming basang-basa. Ang konsuelo na lamang sa akin ay hindi lang ako ang nabasa kundi dalawa kami ni Gio, Papa Dudut. Good afternoon, Aubrey! Uy, bago yun ah. Ang alin? Yung opening greetings mo. Bakit? Mula kasi nung makilala kita palaging, Hi Aubrey ang umpisa mo. Ah, oo. Ganun ako. Ano? Anong ano? Sabi mo ganun ka. Ano ka? Ah, ibig kong sabihin, ayoko nang palaging pareho ang lahat. Ah, inconsistent ka. Oo! Ay, hindi. Ibig kong sabihin, kalimutan na nga natin. Oo, binibiro lang kita. Pero iba ka kay Gio ha? Iba? Parang mas relax ka.
Puro yabang kasi. Ano? Sabi ko, eto sunflower. Wala kayong tanim na ganyan. Paano mo nalaman? Ngayon ka lang naman nakapasok dito sa amin. Sinilip ko. Sinilip? Ha? Sabi ko, nakita ko sa sleep ko. Habang tulog. Astral projection? Oo. Okay. So, okay ka din sa mga compatibility question? Pinaghandaan ko yan. Pinaghandaan? I mean, may dala akong pasta. Handa ko yan. Birthday mo? Hindi, parang taste test. Kung masarap siya para sa'yo, yan ang handa ko. Ang galing mo. Saan? Magpalusot. Anong ibig mong sabihin? Wala. Tara, simulan natin ang mga question. Sige. Kung aakit ako sa puno, susunod ka ba? Siyempre hindi. Kasi puno ng saging yun eh. Puno ng saging? Wala naman akong sinabing puno ng saging ah. Inassume ko lang. Alam mo na ba itong mga question? Hindi. Ngayon ko nga lang nadinig yan eh. Okay. O sige. Ang next question ay, anong gagawin mo kung nasa madilim na lugar ako sa gubat? Bubuksan ko ang ilaw. Ano? Hindi naman brownout, di ba? So may kuryente. Sa gubat? Gubat? Oo, nasa gubat ako. Ay sorry, hindi ko nadinig. Inassume mo kasi. Hindi ah. Okay. Itong third question na nga lang. Wag na kaya natin pag-usapan yan. Ay nako, yan din ang sinabi ni Gio. Pero hindi ka naman nagmamadali kaya tatanungin ko sa'yo. May pupuntahan pa talaga ako. Wala pa tayo na pag-uusapan eh. Madami na. So, hindi ka rin interesado sa buhay ko? Interesado syempre. Yung question lang sa compatibility ang wala akong interes. Sus, sabi mo naniniwala ka sa astral projection. Tapos ayaw mo ng compatibility question? Hindi naman. O sige, wag na lang. Hindi, sige, itanong mo na. Wag na lang. Sige na, okay lang. Ano yon? Kung hinahabol ka ng leon, tapos sa kanan may ilog, pwede kang lumangoy para makaligtas. Kaso may mga buwaya. Sa kaliwa naman, may mataas na puno. Pwede mong akyatin para makaligtas ka. Kaso yung puno, puro ahas na makamandag. Saan ka pupunta? Makikipagsapalaran na lang ako sa leon. Feeling ko may laban pa ako kesa sa buhay at ahas na makamandag. Bakit ka makikipagsapalarang harapin yung leon? Yung gitnang daan naman walang kahit ano. May gitnang daan pa pala? Pahiyang-pahiya ako, Papa Dudut. Nauna ata yung yabang ko o nauna yung pandaraya ko kaya mali-mali ang mga naisagot ko. Hindi lang pala 3 yung tanong. Ang dami ng tanong at lahat ay mali ang sagot ko. Parang wala kaming compatibility ni Aubrey, Papa Dudut. Pero sabi niya naman na hindi sa tama o maling sagot malalaman kung compatible kami o hindi. Kaya lumakas muli ang loob ko. Pero syempre deep inside ay pahiya talaga ako. Ayaw ko lang ipahalata. Yun na lang ang lamang ko kay Gio. Kasi siya pahiyang-pahiya at tinakbuhan pa niya yung tanong. Ako naman ay hinarap ko hanggang sa makapagpaalam na ako. Tapos paglabas ko ay nandun naman si Gio sa eksaktong lugar na pwenestuhan ko noong nahuli niya ako. Doon sa may siwang na pader. Ibig sabihin ay nakikinig siya sa usapan namin ni Aubrey, Papa Dudut. Inunahan ko siya ng galit, Papa Dudut. Pinagsabihan ko siya kung bakit siya nakikinig. Kaso, ibinalik niya sa akin. Dahil nahuli niya din naman ako na nakikinig sa kanila. Galit siya na sinabing dinig na dinig niya daw na sinisiraan ko siya. Kaya naman ibinalik ko sa kanya ang bintang niya. Na nadinig ko din naman na sinisiraan niya ako. Gumanti lang ako. Nag-elevate na naman ang sagutan namin, papunta na naman kami sa away nang biglang magsalita na naman ang kapitbahay nila Aubrey. Nagtanong kung may tao daw ba sa likod. Dahil ayaw na naming mabasa ay mabilis kaming sumagot ng meron po. Kasi biglang nagalit yung kapitbahay nila na bakit daw kami nandoon sa ganong oras. Magnanakaw daw kami. Nagsisigaw siya kaya nagtatakbo kami, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakamalas ko talaga, Papa Dudut, pagkasama ko si Gio. Nadadamay ako sa kamalasan niya.
Mabilis palang tumakbo si Gio pero mabuti na lamang ay mabilis din akong tumakbo. Kundi maiiwan niya ako at baka ako lang ang makita ng kapitbahay nila Aubrey. Kinabukasan po ay Sabado, wala kaming pasok kaya siguradong nasa bahay si Aubrey. Hindi na ako nagsayang ng oras at nagpunta ako kina Aubrey. Papadudot, may sa impacto ata itong si Gio kasi nandun din siya ng ganon kaaga. Siyempre, as expected ay nag-iringan na naman kami. Nagtulakan pa kami sa pagpindot ng doorbell nila Aubrey. Pero iba ang lumabas. Kung sa bagay, hindi naman alam ni Aubrey na dadalaw ako. Kaya magtatanong sana ako kung nasaan si Aubrey kaso inunahan ako nung mayabang. Sabi nung kasambahay nila na nasa park daw si Aubrey kasama ang mga kaibigan niya. Hindi na kami nakapagpaalam sa kausap namin dahil nag-unahan na kaming tumakbo papunta sa parke. Mas mabilis pa kami kesa noong gabing napagkamalang kaming magnanakaw. Hindi ako nagpatalo kaya sabay na sabay kaming nakarating sa park patakbo kay Aubrey. Pawis na pawis kami pero wala na kaming pakialam. Basta mauna lang kami nakausapin si Aubrey. Papadudod para kaming nasa Sport Fest. Matapos ang track and field ay pasikatan naman kami. Nililibre namin si Aubrey pati ang mga kaibigan niya sa mga gusto nito kaya tuwang-tuwa dahil nakalibre sila. Walang tulak kabigin sa amin ng mga kaibigan ni Aubrey kasi nga po ay tiba-tiba sila sa mga panlilibre namin. Hanggang sa magkayaan na ang lahat na umuwi na. Ihahatid ko si Aubrey syempre. Umepal na naman tong si Gio. Pero bago humiwalay si Aubrey sa mga kaibigan niya ay pinaalala ng isa sa kanila ang lakad nila kinabukasan. Hiniling ko po noon na sana'y ako lang ang nakadinig, sana'y hindi nadinig ni Gio. Kaso nauna pa siyang magtanong kung ano ang lakad nila Aubrey sa araw ng linggo. Saan kayo pupunta bukas? Bakit ba nakikialam ka? Ikaw ba kausap ko? Kasi pakialamero ka eh. Oh, pag-aawayin niyo ba yan? Ako ayoko ng away. Ayaw mo? Eh ang lakas mo nga maniko sa basketball eh. Anong kinalaman ng basketball dito? Wala. Pero yung paniniko mo ang pinagsisimulan ng away. Kailan ako napaaway sa paniniko ko? Kasi ako lagi ang sinisiko mo. Inaway ba kita? Natural hindi. Kasi ikaw ang nakasakit. Tama na nga yan. Pasensya ka na dyan ha. Spokesperson ba kita? Ano ba? Iiwan ko kayo. Oh, tumigil ka na kasi. Lakas mo magturo ah. Ay nako, dyan na nga kayo. Sandali. Hindi na kami mag-aaway. Oh, magyakapan kayo. Ha? Ayaw nyo? Actually okay naman kami. No need para magyakapan. Pwes aalis na ako. Magyayakapan na. Go! Aray ko, manda ka mamaya. Ikaw nga ang malakas ang hampas eh. Ano, okay na kayo? Okay na kami. Good. Tara na. Hindi mo pa nasasagot yung tanong ko. Actually, tanong ko yon. Inunahan lang niya ako. Bakit pati tanong ko aangkinin mo? Ay nako! Hindi na, sige na. Tanong niya na yon. Tanong lang pag-aawayan pa? Anong sagot? Wala yon. May pupuntahan lang kami. Saan? Diyan lang. Nakasanayan na kasi namin na magkita-kita kapag Sabado sa park. At pag linggo, saan naman kayo nagkikita-kita? Diyan lang. Saan? Bakit ba interesado kayo? Sasama ako. Teka sandali. Sino nag-imbita sa inyo? Ha? Ayan kasi. Anong ayan kasi? Ikaw din sinabi mo sasama ka. Sino nag-invite? Sorry, nabigla lang ako. Ako din. Bakit ka ba nanggagaya? Bakit? Ikaw lang ba ang pwede mabigla? Naku, ayan na naman. O siya, sasabihin ko na. Tuwing linggo, nagpupunta kami sa ilog para maligo at mag-picnic. Sama ako. Ano? I mean, pwede bang sumama? Ako din. Bakit sasama ka? Wala ka bang ibang lakad? Eh di ikaw gumawa ng ibang lakad. Basta ako sasama. Tama na. Sige na, sumama na kayong dalawa. Ang kukulit nyo. Okay na sana, kaso may kasamang bangus.
Kaya ng hito ang tubig sa ilog? Kung mag-aaway kayo, wag na kayong sumama. Okay, kami. Good! Sa amin magkikita-kita alas 5 ng umaga, okay? Tara na! Kinabukasan, Papa Dudut, ay hindi naman ako excited kasi nauna po ako sa mga kaibigan ni Aubrey na makarating sa kanila. Kaso may mas excited pa pala sa akin. Nandun na si Gio nakaupo sa harapan ng gate nila Aubrey. Ewan nga, doon na ata natulog yung mayabang na yon. Gaya ng inaasahan ay nag-iringan na naman kami. Lalo na dalawa lamang kami. Kaya pagalingan na naman kaming mang-asar. Ang catch ay pareho kaming pikon. Ayun, naabutan na naman kami ni Aubrey na nag-aaway saktong pagbukas niya ng gate. Sinabihan na naman kami na hindi isasama kapag nag-away pa. Para kami mga bata na bati na uli kaagad. Parating na daw ang jeep na inarkila. Nagyabang kaagad si Gio na bakit nag-arkila pa. May coaster naman daw sila. Sobrang inis ko. Kaya kahit nawala kami ay sinabi ko na may bus kami. Sabi ni Aubrey na mas gusto raw niya ang jeep para mas ramdam niya ang biyahe papuntang ilog. Kaya nanahimik na lamang kami. Kasi hindi naman pareho na kayang kontrahin namin itong si Aubrey. Dumating ang jeep at nagdatingan na din ang mga kaibigan ni Aubrey. Bumiyahe agad kami papunta sa ilog. Papa Dudut, walang ni isa sa amin ni Gio ang nakatabi si Aubrey kasi doon niya kami pinaupo pareho sa harapan katabi ng driver. Nakarating kami ng matiwasay sa ilog. Kumain ng breakfast na baon nilang pagkain. Saka ako nagaya na maglakad kami ni Aubrey kaso'y naunahan na pala ako ni Gio na magsabi kay Aubrey. Papa Dudut, syempre may away na namang sumiklab sa pagitan namin ni Gio. Sa inis ni Aubrey ay sinabihan niya kami na wala siyang sasamahan kahit na sino sa amin. Kung gusto daw namin ay kami na ang sumama sa kanya. Kaya ayon, magkakasama pa din kaming tatlo na naglalakad noon, Papa Dudut. Wala akong away na matidinig kundi babalik tayo. Saan tayo pupunta? Ang daming tanong. Kakatanong ko lang. Oh, Kakatanong ko lang. Paano ang daming tanong? yan. Naiinitan ka ba? Umaangal ka? Tinatanong ko lang. Oh, Tinatanong ko lang si Aubrey para madala ko siya sa lilim. ganyan. Diba mas maganda? Wala kang kasing ganda. Tulad ng kalikasan na nasisira dahil sa mga pangit na pangyayari. Kalintulad ng iyong ganda ang langit na minsan ay nababalutan ng kadiliman. Aba, nagiging makata pala kayo kapag hindi nag-aaway? Oo, ganyan ako. Mas lalo ako. Pareho na nga kayo, magtatalo pa. Sorry. Ayun, dun tayo. Sandali. Lulusong tayo? Bakit? Takot ka sa tubig? Pauso ka na naman eh. Hindi pa kasi ako nakabihis ng panligo. Ayun, mabuti. Bumalik ka muna dun sa pwesto natin, tapos magpalit ka. Hindi na. 10 naman ang dala kong shorts. Hindi ko pwedeng iwan si Aubrey na kasama ka, no? Wow! Sa'yo ibiniling si Aubrey? Hay nako. Ano, lulusong ba kayo o hindi? Lulusong! Ayan, malamig ang tubig. Panlaban sa init. Malamig nga. Takot ka sa malamig? Ang dami mong comment. Nagtatanong ako. Ang linaw ng tubig, no? At saka ang payapa. Ay, mababaw lang pala to. Takot ka sa malalim? Ang daldal mo. Wala ka namang sinagot sa tanong ko eh. Bakit ako sasagot sa tanong mo? Teacher ka ba? Yun na yun? Yun na ang panlaban mo? Final na. Shh! Umupo na lang tayo. Dito tayo magkwentuhan. Pero pwede ba yung maayos na kwentuhan? Walang kontrahan, walang barahan? Ito kasi. Kasasabi lang mag-usap ng maayos, naninisi ka na naman. Okay. So dahil hindi pa kayo nagkukwento tungkol sa sarili nyo, ano pa ang hindi ko alam sa inyo? Mahilig ako sa mangga. Hinog o hilaw? Hilaw. Pero okay lang din naman ang hinog. Talaga? Ako rin eh. Tapos may bagoong yung manggang hilaw. Alamang? Oo. Huwag kayong mag-alala. May dalang mangga at bagoong si Rosie. Mamayang tanghalian kainin natin. Naglalaway na ako.
Uy, wag dito. Baka umalo sa ilog ang laway mo. Diba mas masaya? Pero inasara na naman ako ng hambog na to eh. Masambog ka. Gaya-gaya ka pa ng gustong prutas. Iba ka talaga ano? Ako una nagsabi na paborito ko ang mangga. Sabi mo, Hinog. Bingi ka pala eh. Ano? Oh, kita mo na? Siraulo ka. Naku, wala na akong panahon sa inyong dalawa. O sige, mag-away na kayo hanggang gusto nyo. Nakakapagod manaway. Babalik na nga ako. Papa Dudut, hindi namin alam kung ano ang nangyari. Biglang rumagasa ang tubig papunta sa amin. Tinangay kaming tatlo at sobrang takot ko noon. Nagkahiwalay-hiwalay kami at nakita ko si Aubrey na pilit na nilalabanan ng alon. Nilangoy ko kaagad siya at pinilit dalhin sa lupa. Halos habol hininga kaming dalawa. Umiiyak pa si Aubrey at saka ko naalala na wala sa paligid si Gio. Hindi din nakita ni Aubrey at hindi ako nagdalawang isip at kahit malakas pa ang alon ay sumisid ako para hanapin si Gio. Dahil sa lakas ng alon ay naging kulay putik ang kaninang malinaw na tubig. Kaya mas nahirapan akong hanapin itong si Gio. Nakailang subok ako ng sisid pero hindi ko siya makita. Isang subok pa ay nagpapasalamat ako at nahila ko si Gio mula sa ilalim. Pero hindi pa tapos ang kalbaryo dahil parang hindi na humihinga itong si Gio nang maiahon ko sa tubig. Mabuti na lamang at marunong ako ng CPR. Ilang sandali ay natauhan si Gio, nakaligtas siya sa muntik ng kamatayan. Dumating ang mga kaibigan ni Aubrey at tinulungan kami dahil hinang-hina kami sa mga nangyari. Nakita pala nila ang pagragasa ng tubig papunta kung nasaan kami kaya nagmadali silang puntahan kami. Ayaw naming maalala ang araw na yon. Sa isang taon ang lumipas ay nanatili kaming magkaibigan ni Aubrey. Opo, Papa Dudut, naging magkaibigan lang kami. Hindi po ako ang nagustuhan niya. Kami naman ni Gio ay naging matalik na magkaibigan. Nagtatalo pa din minsan pero sobra ang naging pagkakaibigan namin. Lalo na si Gio na sobra-sobra din ang pasasalamat sa akin. Pero si Gio at Aubrey ay naging magkaibigan lang din. Tulad ko ay hindi din nagkatuluyan sina Aubrey at Gio. Pero mas lumalim pa ang pagkakaibigan naming tatlo matapos ang sakuna. Ayaw naming maalala ang mga nangyari sa ilog pero masasabi ko na dahil sa ilog ay naging sobrang pagmamahal at proteksyon namin sa isa't isa. 10 taon na din ang lumipas. Ang una pong nakapag-asawa sa aming tatlo ay si Aubrey. May anak din sila at kahit sobrang close naming tatlo ay walang selos na nagaganap sa asawa ni Aubrey. Kami naman ni Gio ay pareho ng may girlfriend at nagbabalak na ring magpakasal. Pinag-uusapan namin ang pagkakaroon ng double wedding, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento sa Barangay Love Stories. More power sa programa ninyo sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Lex. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi tuwid ang daan patungo sa tagumpay. Marami tayong landas na tatahakin na minsan ay nagsisilbing aral para sa atin. Ang kabarangay nating si Grace na nagbago ang buhay dahil sa isang sakit ay nakaranas na ring dumaan sa maling direksyon. At ito ang kwento na kanyang ibabahagi ngayong araw. Anong kamalian kaya ang kanyang ginawa na hanggang ngayon ay kanyang pinagsisisihan? Yan ang sabay-sabay nating tunghayan ngayong araw dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang
Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig at nakaabang sa kwento ng aking buhay. Grace na lamang ang itawag ninyo sa akin, 33 years old at isang HIV advocate. Disclaimer po pala Papa Dudut, ang lahat ng pangalang nabanggit sa aking kwento ay binago ko para na rin po mabigyan ng respeto ang privacy ng bawat isang involved sa istoryang ibinabahagi ko sa inyo. Naging HIV advocate ako sa kadahilan ng ako mismo ay mayroong human immunodeficiency virus o mas kilala sa tawag na HIV. Taong 2021 noong nalaman kong mayroon ako ng naturang virus matapos malagay sa bingit ng kamatayan ng buhay ko. Marami nang nagbago simula noon, lalo na ang pagtingin ko sa mundo. Pero hindi ibig sabihin na porket may HIV na ang isang tao ay katapusan na ng mundo. Hindi HIV ang wakas ng lahat, kundi ito ay panimula lang ng bagong buhay. Sa katunayan, simula noong malaman ko na may HIV ako, ay nagawa ko pa rin ibalik sa normal ang buhay ko. Sa mga nagdaang taon ay nakahanap ako ng bagong pag-ibig. Ang kapatid ko naman ay kinasal na sa kanyang long-time boyfriend nitong Pebrero lamang ng taong ito. Noong nagkasakit ako, kinailangan kong mag-contact tracing para ito sa mga obligasyon ng isang HIV patient. Kailangan kong masabihan ang mga naging sexual partners ko tungkol sa sakit ko. Para sa ganoon ay makapagpa-test din sila. Yun po ang ginawa ko noong gumaling ako. Binalikan ko ang 4 na naging boyfriend ko na sina Brent, Roan, Patrick at Toto. Para na rin malaman kung kanino o papaano ko nakuha ang sakit na yon. Nauna kong nakausap ang huli kong ex na si Toto at sa awa ng Diyos ay negative naman po siya sa HIV. Ganon din ang pangalawa kong boyfriend na si Roan. Pero sa kasamaang palad netong taon lamang na ito ay nabalitaan namin na pumanaw na si Roan matapos daw siyang atakihin sa puso, ayon sa balita ng kanyang pamilya. Hanggang ngayon naiinis pa rin talaga ako na di nakapag-perform yung inaabangan kong artista kanina sa Pride March. Umulan kasi kaya maagang tinapos yung event. Ang sabihin mo, hindi nila na-anticipate yung crowd na marami ang pupunta. Kasi naman, yung iba doon nagpunta lang para sa mga artista, hindi para sa Pride March. Yun din, isa rin yun siguro sa dahilan. Alam mo ba, muntik na kaya ako mapaaway kanina. Oh, bakit naman? Diba, nasa circle na nga ang lahat. Hirap na nga kaming makapasok sa dami ng tao dahil siksikan, tapos may mga kalalakihan pa kaming nakatabi ng asawa ko. Alam mo kung anong sabi nila? Ano? Ang sabi ba naman, ang dami naman bakla rito? Hello kuya! Pride March to! Evento ng LGBT kaya malamang maraming bakla dito. Sasagutin ko sana kaso pinigilan lang ako ng asawa ko. Ay nako, marami talaga nagpunta hindi para sa mismong event kundi para sa mga artistang magpe-perform. Nakakalungkot lang na natabunan yung layunin ng event dahil sa mga fans ng mga artist. Ay, sinabi mo pa. Kaya nga nakakainis Gawin na lang siguro nilang lesson yun for next year. Dapat lang. Kailangan nilang bumawi sa susunod na taon. Kumusta pala yung booth nyo? Marami bang kumuha ng test kits para sa HIV? Oo, marami naman. Marami ring nagpa-test. Successful naman yung ginawa namin. Sabi sa'yo hindi nyo na ako kailangan O sige na, mauna na ako maligong, lagkit ko na Oh, bakit naman ganyan ang itsura mo? Wala, naalala ko lang ulit yung balita ni Margie kaninang umaga na patay na si Rowan. Ay oo nga, nawala sa isip ko yun. Atake raw yung kinamatay, diba? Yun ang sabi sa akin. Grabe talaga ang buhay, sobrang unpredictable.
Last month lang, may schoolmate din ako nung college na namatay. Aksidente naman ang cause of death. Nakakabigla lang kasi eh. Kung sino pa yung hindi mo inaasahan, siya pa yung mababalitaan mo na lang na wala na. Eh bakit ka pala kinontak nung Margie? Close kayo? Hindi. Ewan ko ba dun? Yun daw yung ex ni Rowan na sobrang obsessed sa kanya. Siguro hanggang ngayon updated pa rin yun sa buhay ni Rowan. Kaya nung nabalitaan niya yung nangyari, chinika niya sa akin. May pagkamosang din pala yung Margie na yun eh. Naalala ko tuloy yung time na sobrang heartbroken ka dahil nag-cheat si Rowan. Ang lala ng parting yun ng buhay mo, hindi ko kinaya. Huwag na natin balikan yung nakaraan. Past is past na. Patay na yung tao kaya kalimutan na natin yung nangyari sa amin. Speaking of past, naaalala mo pa noong 2021? Nung nakipagkita ka sa lahat ng ex-boyfriend mo? Paano ko makakalimutan yun? Eh ako lang yata yung natatanging babae na binalikan lahat ng naging boyfriend para lang sabihing may HIV ako. Tapos yung isa sa kanila ang hirap hagilapin. Ano na nga ulit yung pangalan nun? Yung after niyang mag-break, tumira na lang siya sa probinsya. Si Patrick? Ayun, Patrick nga. Pang-ilang boyfriend mo yun? Pangatlo ba? Oo, pangatlo nga siya. Sa sobrang desperada mong malaman ng katotohanan, muntik ka nang mag-book no ng flight papuntang Bacolod. Kaya nga eh, gulong-gulo yung isip ko nun. Ang daming nangyari sa akin nung taong yon. Ikaw ba naman ang nag-trip down memory lane sa mga trauma na dulot ng mga ex mo? Mabubuang ka talaga. Pero at least tapos na yun. After lahat ng nangyari, tahimik na ang buhay mo. Masaya na ulit ang puso mo. O siya, maliligo na ako. Ang aasim ng mga lalaking katabi namin dun kanina sa circle. Kailangan ko maligo ng mainit na tubig para mawala yung inis ko. Okay, sige. Magluluto lang ako ng dinner. Papadudot, mabalik tayo sa taong 2021. Noong nagko-contract tracing pa lamang ako para malaman kung sino sa 4 na ex ko ang nakahawa sa akin at kung sino ang maaaring nahawahan ko sa kanila. Pagkatapos kausapin sina Toto at Roan ay sunod kong hinanap si Patrick, ang pangatlo kong boyfriend at ang pinakamaikli kong nakarelasyon. Kumpara sa 3 kong ex ay si Patrick ang pinaka nahirapan akong hanapin noon. Dahil hindi tulad nila Brent, Roan at Toto, ako ang may kasalanan kung bakit kami nagkahiwalay ni Patrick. Wala na akong contact noon kay Patrick simula noong naghiwalay kami ng landas. Hindi ko na siya noon sinubukang hanapin dahil nahihiya ako sa ginawa ko sa kanya, ganoon din siya. Never na rin niya akong kinontak. Subalit dahil kailangan ko siyang kausapin noon, not by choice, ay pinilit kong hanapin si Patrick. Ang mahirap ay hindi na siya gumagamit ng social media. May Facebook account siya pero inactive na ito at year 2014 pa ang pinakahuling post niya doon. Ang tanging paraan na naisip ko noon ay ang kontakin ang kapatid ni Patrick na agad din namang nag-reply. Ang problema sa probinsya nakatira si Patrick ng mga panahon na yon. Habang nagbabakasyon siya noon sa Bacolod ay inabutan siya ng lockdown dahil sa pandemic. Noong na-lift ang restrictions ay nagpa siya si Patrick na manatili na lamang sa probinsya para makasama niya ang mga magulang niya na pareho ng senior citizens. Doon na siya naghanap ng bagong trabaho at nagsimula ng bagong buhay. Nahihibang ka na ba? Pupunta ka sa Bacolod? Doon kasi nakatira si Patrick eh. O tapos? Kailangan talaga personal mo siyang makita? Pwede mo naman siyang tawagan na lang sa Facebook eh. Wala nga siyang Facebook. Hindi siya active sa social media. Eh di hingin mo yung number niya sa ate niya. Tawagan mo siya doon. Sa tingin mo ba hindi ko naisip yon? Hindi niya sinasagot yung mga tawag ko. Hindi rin siya nag-reply sa mga text ko kahit sinabi ko nang meron kaming emergency na dapat na pag-usapan. Ayaw na raw niya ako makausap. Yun ang sabi sa akin ng ate niya. So anong magbabago kapag nagpunta ka doon? Paano ka nakakasiguro na gusto ka niyang makita sa Bacolod? Ate, sinasabi ko sa'yo, nagsasayang ka lang ng pera. Masasayang din oras at effort mo. Magbabaka sakali lang naman ako. Kasi kapag nandun na ako, baka mapilitan siya makipagkita sa akin. Ate, tignan mo nga yung itsura mo. Hindi ka pa nga nakakabalik sa dati mong katawan. Hindi ka pa totally magaling. Paano kung may mangyari sa'yo doon? Hindi nga pamilyar sa'yo yung lugar.
Alam mo ba kung saan nakatira si Patrick? Hindi, pero pwede ko namang tanungin yung ate niya eh. Kahit na! Ang point ko, masyado ng OA itong ginagawa mo. Hindi OA itong ginagawa ko, Emily. Sa kanilang apat, si Patrick ang pinakagusto kong maging safe sa lahat. Masyado nang malaki ang kasalanang nagawa ko sa kanya. Kaya hindi kakayanin ng konsensya ko kapag nalaman ko na may chance na nahawahan ko siya ng sakit ko. Sa ayaw niyang makipagkita sa'yo eh. Wala ka nang magagawa doon. Kung may sakit man siya o wala, hindi mo nakasalanan yon kasi nag-reach out ka naman sa kanya eh. Doon pa lang, nagawa mo na yung trabaho mo. Hindi pa rin sapat yun. Hindi mo mapipilit ang isang tao na makipagkita sa'yo kung ayaw ka naman niyang makita. Tigilan mo na lang siya, ate. Hindi pwede. Kailangan ko siyang masabihan. Kailangan kong malaman ng totoo. Kung gusto mo talagang malaman ng totoo, si Brent na lang ang kausapin mo. Siya na lang ang sabihan mong magpa-test. Kung negative siya, ibig sabihin si Patrick ang may HIV, siyang nakahawa sa'yo. Paano kung positive siya? Mas lalong kailangan kong sabihan si Patrick dahil may chance na baka nahawahan ko siya ng virus. Sa kanilang apat, kung sakali mang si Brent nga ang nag-positive, ibig lang sabihin nun, siya ang nakahawa sa'yo. Pero yung sinasabi mong chance na baka nahawaan mo si Patrick, malabong mangyari yun. Alam mo kung bakit? Bakit? Si Rowan at Toto nga ang sunod na naging boyfriend mo pagkatapos ni Brent eh. Negative sa HIV. Si Patrick pa kaya? Hindi tayo pwedeng makampante, Emily. Hindi basta-basta tong sakit na to. Hindi tayo pwedeng mag-assume. Ang gusto ko lang naman na gawin mo, pag-isipan mo ng maayos tong plano mong pagpunta sa Bacolod. Masyado ka nagpapadalos-dalos eh. Pwede bang mag-focus ka na lang muna sa sarili mo kaysa sa ibang tao? Ay, sige. Bibigyan ko ng ilang araw bago ako mag-decide kung pupuntahan ko ba siya sa probinsya o hindi. Ayan, mabuti yan. Kulitin mo na lang muna si Patrick sa text hanggang sa magsawa siya. Kung ayaw niya talaga, si Brent na lang muna unahin mo. Okay, sige. Ganyan na lang ang gagawin ko. O siya, sige, matutulog na ako. Tulog ka na rin. Mauna ka na. Matutulog na rin ako maya-maya. Kinabukasan ay nahimasmasan din ako, Papa Dudut. Tama ang mga sinabi ng kapatid ko. Masyado na akong OA sa mga ginagawa ko. Sobrang concerned ako sa mga ex ko sa puntong nakalimutan ko na nasa kalagitnaan pa lamang ako ng pagpapagaling ng panahon na yon. Sa totoo lang ay hindi ko naman kasalanan na nagkaroon ako ng HIV dahil naging loyal ako sa mga nakarelasyon ko. Never ako nag-cheat at nakipagtalik sa ibang tao para mahawaan ako ng iba. Kaya po gustong gusto ko talagang malaman kung paano ako nakakuha ng HIV at kung sino sa apat kong ex ang nakahawa sa akin ng sakit na yon para matapos na ang misteryo. Gusto ko sanang sundin ang suggestion sa akin ni Emily na sa halip na si Patrick ay si Brent na muna ang kitain ko. Tama siya na kapag negative si Brent sa HIV test, ay automatic na si Patrick nga ang may HIV sa kanilang apat. Pero sa kanilang lahat ay si Brent ang plano ko talagang ihuli. Siya lang kasi ang katangi-tanging tao na hindi ko pa kayang makita ulit. Siya ang first love ko. At ang sabi nga nila sa first love ay it never dies. Ang ginawa ko na lang ay pinakiusapan ko si Patrick na kung pupwede ay magkita kaming dalawa as soon as possible dahil may mahalaga akong sasabihin sa kanya. Ganon din ang sinabi ko sa atin niya sa pagbabakasakaling matulungan niya akong magkita kami ng kapatid niya. Kaso nga lang ay nagmatigas si Patrick. Pinanindigan niya ang mga sinabi niyang ayaw na niya akong makita pa kailanman, Papa Dudut. Hindi ko po ikinakaila na malaki talagang naging kasalanan ko kay Patrick, Papa Dudut. Kaya alam kong kahit na namang gawin ko ay siguradong hindi na niya ako mapapatawad pa at naiintindihan ko yon. Deserve ko ang galit sa akin ni Patrick dahil ako ang bumasag sa puso niya. Pero iba ang kaso nung time na gusto ko siyang makita ulit dahil ang kalusugan na niya ang nakasalalay. Kailangan ko siyang mapilit na magpa-test para mapanatag na ang kalooban ko. Ang problema bukod sa nasa Bacolod na siya ay ayaw na niyang makipagkita pa sa akin. Dahil hindi ko naman mapilit si Patrick na makipagkita sa akin,
ay no choice ako kundi sundin na lamang ang suggestion sa akin ni Emily. Si Brent na lang ang kinonta ko. Kahit na hindi pa handa ang puso kong makita siya ulit, matapos ang napakahabang panahon, ay wala na akong choice. Tapos na ako kay Toto, tapos na rin ako kay Roan. Siya na lamang ang tanging natitira dahil ayaw na akong makita pa ni Patrick. Ilang araw ang pinalipas ko para makapag-isip kung paano ko kakausapin si Brent. Kailangan kong ihanda ang sarili ko sa muli naming pagkikita. Papadudot kung kailan tatawagan ko na sana si Brent. Ay bigla naman nag-message sa akin ang kapatid ni Patrick. Nasa Manila raw ang kapatid niya. Bigla akong nagkaroon ng pag-asa. Agad kong pinakiusapan ang kapatid ni Patrick na sana ay makipagkita na siya sa akin. Kahit na isang beses lang. Nangako naman sa akin ang ate niya na kakausapin niya ang kapatid niya. Nangyari ang pagkikita namin ni Patrick nung isang gabi ay bigla na lamang niya akong tinawagan sa kalagitnaan ng madaling araw. Lasing na lasing. Agad ko siyang pinuntahan sa bar kung saan ito nagiinom at nadatnang ko siyang nakaupo sa labas at wala na sa wisyo. Patrick! Okay ka lang ba? Grace. Anong ginagawa mo rito? Tinawagan mo ko, hindi mo ba naaalala? Halika, tumayo ka dyan. Taon mo ko, kaya kong sarili ko. Anong kaya? Hindi ka na nga makapagsalita ng maayos eh. Tulungan na kita. Bitawan mo ako sabi. Patrick naman. Ano bang trip mo? Bakit ba ginugulo mo na naman ang buhay ko? Bukas na lang tayo mag-usap kapag hindi ka nalasing. Halika na, ihatid na kita sa inyo. Hindi! Mag-usap na tayo ngayon. Kailangan kong malasing para magkaroon ako ng tapang na harapin ka. Nandito na tayo kaya sagutin mo yung tanong ko. Hindi pa ba sapat yung ginawa mo sa akin? Kung kailan naghihilom na yung sugat sa puso ko, guguluhin mo na naman ako? Maniwala ka sa akin, hindi ko gustong guluhin ang buhay mo. Pero kailangan kitang makausap. May kailangan kang malaman. At ano naman yun? Ano bang kailangan kong malaman maliban sa pinaglaruan mo lang ang puso ko? Patrick, hindi to ang tamang lugar para pag-usapan natin ang gusto kong sabihin sa'yo. Grabe ka. Ang lala mo, Grace. Ilang taon kitang iniwasan. Ilang taon kitang pilit kinalimutan. Pero bakit sa'yo, parang ang dali lang ng lahat? Bigla ka nalang nagparamdam ulit na parang walang nangyari. Patrick... Ikaw ang first love ko eh. Ikaw yung unang babaeng minahal ko. Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginawa mo sa akin? Alam mo ba yung paghihirap na ginawa ko para lang makalimutan ka? Alam ko, pero... Hindi mo alam! Wala kang alam sa mga pinagdaanan ko! Alam mo kung ano yung nakakainis? Kahit ilang taon pang lumipas, kahit anong pilit pang gawin ko na ibaon sa limot ang lahat, hindi ko magawa. Ikaw pa rin talaga eh. I'm sorry. Ikaw yung rason kung bakit mas gusto kong manatili na lang sa Bacolod. Dahil hindi ko kayang isipin na kapag nasa Maynila ako, abot kamay lang kita. Na maaaring yung mga lugar na pinupuntahan ko, pinupuntahan mo rin. Yung mga taong nakakausap ko, nakakausap mo rin. Ako na yung nagpakalayo-layo para sa kapakanan ko. Kinaya ko yun ng ilang taon. Tiniis ko yun tapos biglang magpapakita ka ulit sa akin? Alam ko kung gaano kasakit ang pinagdaanan mo. Humihingi ako ng tawad sa ginawa ko sa'yo. Alam ko hindi mo na ako mapapatawad pa pero may rason kung bakit gusto ko makipagkita ulit sa'yo. Para ano? Para sirain ulit ang peace of mind ko? Ang unfair mo, Grace. Kung madali ka lang nakapag-move on sa akin, pwes ako hindi. Kaya kung hindi mo rin lang ako kayang panindigan, please lang, lubayan mo na ako. Promise, pagkatapos nating makapag-usap ng maayos, kapag nasabi ko na sa iyo yung dapat kong sabihin, hindi mo na ako makikita pa ulit. Pagbigyan mo lang ako ng isang beses, Patrick. At anong mapapala ko dyan? Para lang din to sa kapakanan mo. Talaga ba? O baka naman para sa iyo tong ginagawa mo? Kulang pa ba yung ginawa mong panloloko sa akin? Kailangan mo bang dagdagan pa yung sakit na pinaramdam mo sa akin? Hindi.
hindi tungkol doon ang pag-uusapan natin. Pero hindi ngayon ang tamang oras para doon. Nakainom ka eh. Wala ka sa katinuan para makapag-usap tayo ng maayos. Kaya please, hayaan mo na akong ihatid kita para makapagpahinga ka na. Ewan ko ba kung bakit hindi kita matiis. Kahit ginago mo ko, isang paramdam mo lang ikaw na agad ang laman ng isip ko. Bobong pag-ibig to. Halika na, sasamahan na kita pa uwi. Papa Dudut, hinayaan ko lang na ilabas ni Patrick ang lahat ng sama ng loob niya sa akin noong time na yon. Karapatan niya yon dahil alam kong labis siyang nasaktan sa nangyari sa aming dalawa. Deserve ko rin namang ipamukha sa akin ang kasalanang ginawa ko. Nagbabaka sakali ako na kapag nailabas na lahat ni Patrick ang gusto niyang sabihin sa akin, ay magawa na niya akong harapin. May punto si Patrick sa mga sinabi niya. Unfair nga para sa side niya na matapos ang lahat ay narito na naman ako't ginugulo ang buhay niya. Hindi ko namang ginusto yon, Papa Dudut. Kung hindi lang ako nagkasakit ay hindi na talaga ako magpapakita pa sa buhay ni Patrick. Dahil wala naman na talaga akong mukhang maiyaharap pa sa kanya. Pero dahil nga sa kailangan at kahit masakit ay dapat naming gawin ang dapat gawin para na rin sa kaligtasan niya. Ang tanging dalangin ko na lamang noong time na yon ay sana'y hindi ko siya nahawahan ng sakit ko. Kung sakali mang nag-positive siya ay doble-doble na talaga ang kasalanan ko sa kanya. Nang gabing yon ay sinamahan ko si Patrick pauwi sa apartment ng kanyang ate para masigurong safe siyang nakauwi. Pagkatapos noon ay pansamantala ko muna siyang tinantanan at binigyan ng ilang araw para magpalamig ng ulo. Gusto ko man siyang layuan katulad ng ipinangako ko sa sarili ko noon ay hindi ito pupwede dahil kailangan ko rin talagang malaman ang totoo kung kanino ko ba talaga nakuha ang sakit ko. Oh ate, himala. Tinanghali ka ng gising ngayon ah. Hindi na ako nakabalik sa pagtulog kagabi eh. Bakit naman? May ginawa ka ba? Lumabas ako. Ha? Lumabas ka? Teka, sa'yo ba galing yung ingay na narinig ko kaninang madaling araw? Oo, ako nga yun. Saan ka naman nagpunta? May pinuntahan akong bar sa May Morato. Bar? Ano namang ginawa mo sa bar ng ganong oras? Si Patrick, tinawagan ako. Lasing na lasing. Talaga? Nandito na sa Manila si Patrick? Oo, may kailangan daw yata siyang lakarin dito kaya siya lumuwas. So nagkita na kayo? Oo, pero hindi maganda yung pagkikita namin eh. Bakit naman? Nasabi kasi sa akin ni Patrick lahat ng saloobin niya sa akin. Galit pa rin siya sa mga nagawa ko sa kanya. Pero kahit ganon, hanggang ngayon may nararamdaman pa rin daw siya para sa akin. Di nga. Totoo ba? Ilang taon na yung lumipas simula nung naghiwalay kayo ah. Nag-pandemic na nga eh. Hindi pa rin siya nakaka-move on hanggang ngayon? Ako raw yung first love niya eh. Yun lang. Ikaw kasi, sa dami ng lalaking pwedeng gawing rebound, yung seryoso at mabait pang napili mong lokohin. Hindi ko naman alam na magiging ganun kalalim ang pagmamahal niya sa akin. So anong mangyayari ngayon? Nasabi mo na ba yung totoo sa kanya? Wala pa akong sinabi sa kanya. Lasing na lasing kasi siya eh. Mas mabuting mag-usap na lang ulit kami kapag wala ng alak sa sistema niya. Basta ang hiling ko lang talaga, wag siya. Sana hindi ko siya nahawahan kasi ayoko na madagdagan ang kasalanan ko sa kanya. Huwag kang mag-alala, may nabasa akong research tungkol dyan. Tungkol saan? Ang sabi sa internet, maliit lang ang posibilidad na mahawaan ng babaeng may HIV ang partner nilang lalaki. Sa US, 1 sa 1,000 lalaki lang daw ang na-expose sa infection. Paano nangyari yun? Mas mataas daw kasi ang risk na mahawaan ang receiver kesa sa giver. Kapag sinabing receiver, siya yung pinapasukan at kapag giver naman, siya yung pumapasok. So dahil ikaw ang may HIV, konti lang ang risk na mahawa si Patrick. Pero may possibility pa rin na makuha niya yung virus. Maliit nga lang yung chance pag nagkataon. Nagets mo ba? Oo, nagets ko na. Yun din siguro ang rason kung bakit hindi mo nahawaan si Kuya Toto. So malamang kung tama ka, maging si Patrick may chance din na negative kung sakali?
Oo, ganun na nga. Unless may nangyari sa inyo habang may dalaw ka. Kapag daw may period ang babae, pwedeng mahawa ang lalaki. Dahil sa dugo nga na itatransfer ang virus, di ba? Pwedeng yun din ang maging rason kung ba't siya mahahawaan kung sakali. Wala naman ako natatandaan na may nangyaring ganun sa amin. Kung ganun, huwag ka nang masyadong mag-alala dyan. Tulad ni Kuya Toto, malaki rin siguro yung chance na hindi mo nahawaan si Patrick. Maliban na lang kung siya mismo ang original na may sakit at siya palang nakahawa sa'yo. Kaya nga kailangan ko na siya makausap para matapos na tong panguhula na ginagawa natin. Sana nga magkausap na kayo ng maayos para wala ng problema. Susubukan ko ulit siyang tawagan pagkatapos ng 2 araw. Baka sakaling okay na siya nun. Good luck. May natira pa palang ulam doon, baka nagugutom ka. Sige, salamat. Matapos ang ilang araw simula nung huli kaming nagkita ni Patrick ay muli ko siyang tinawagan, kaso nga lang, katulad ng dati hindi ulit niya ako sinasagot. Napilitan tuloy akong kontakin ang kapatid niya at doon ko lang nalaman na naghahanda na palang bumalik si Patrick sa Bacolod. Nagpunta lang daw siya sa Maynila para lakarin ang mga papeles nito dahil plano pala niyang mag-ibang bansa. Nag-apply daw siya ng trabaho sa UAE sa pamamagitan ng isang agency at natanggap siya. Sa sobrang desperada ko noon na makausap ulit si Patrick ay ako na mismo ang nagpunta sa apartment ng kapatid niya. Nakiusap ako na harapin niya ako. Halos lumuhod ako noon sa pagmamakaawa sa atin niya. Kaso nga lang kahit na anong gawin ko ay hindi talaga ako hinarap ni Patrick Papadudut. Tapos na raw kami at wala kaming dapat na pag-usapan pa. Hayaan ko na lang daw siyang magsimula sa panibago niyang buhay. Gusto na niyang matahimik ang puso niya at huwag ko na raw ulit siyang guluhin pa. Ayaw ko namang ipagpilitan ang sarili ko kaya hinayaan ko na lamang siya Papadudut. Nawala na ako ng pag-asa na makausap ang muli si Patrick. Wala na akong ibang pagpipilian pa kundi ang kausapin si Brent. Kahit na ako naman noong panahon na yon ang hindi pa handang makita siya. Papadudot katulad ng nabanggit ko, si Brent ang first love ko. Siya ang kauna-unahang boyfriend ko at kung irarang ko man ang 4 na ex ko sa kung sino sa kanila ang pinakaminahal ko, si Brent ang mangunguna sa listahan. Susundan ito ni Roan, ni Toto at panghuli ay si Patrick. Si Brent ang minahal ng baguhan kong puso kaya si Brent din ang nakapagbigay sa akin ng sobra-sobrang sakit noong naghiwalay kami. Hanggang noon nga ay never akong nagtangka na i-check ang buhay nito o kahit kumustahin man lang siya dahil alam ko sa puso ko na hanggang noon ay may kaunting pagmamahal pa rin akong nararamdaman para sa kanya. Natutunan ko na lamang na itago ang natitirang pagmamahal na yon at tanggapin ang katotohanan na hindi talaga kami para sa isa't isa. Kaya naman naiintindihan ko ang pinagdadaanan ni Patrick. Matindi ang tampo at galit niya sa akin kasi nga katulad ng pag-ibig ko kay Brent ay ganoon din sa akin si Patrick dahil ako ang itinuturing niyang first love niya. Papadudot kung kailan ko kontakin ko na dapat si Brent ay nagulat ako nang bigla na lang nagpakita sa akin si Patrick nang walang pasabi. Isang araw bago ang pag-alis nito pabalik sa Bacolod ay bumisita siya sa bahay para sa wakas ay kausapin ako. Oh Patrick, akala ko umuwi ka na. Gusto mo akong makausap, di ba? Nandito na ako. Sabihin mo na importanteng bagay na gusto mong sabihin sa akin. Halika, pumasok ka. Sakto wala si Emily ngayon. Maupo ka muna dyan, ipaghahanda kita na makakain. Ano bang gusto mong inumin? Wala. Huwag ka na mag-abala. Hindi rin naman ako magtatagal. Okay sige. Salamat na hinarap mo ako bago ka umuwi sa Bacolod. Magpasalamat ka sa ate ko. Siya ang pumilit sa akin. Hindi pa nga pala kita napapasalamatan sa pagsama sa akin nung nalasing ako sa bar. Salamat sa paghatid mo sa akin sa apartment ni ate. Wala yun. Kahit yun na lang ang magawa kong mabuti para sa'yo.
Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko tinawagan kita nung gabing yon. Siguro dahil na rin sa kalasingan. Kung ano man ang mga nasabi ko nung oras na yon, kalimutan mo na lang lahat ng yon. Walang problema, naiintindihan naman kita. Hindi ko to napansin nung nagkita tayo pero parang nagbago na yung itsura mo. Medyo bumaba yata yung timbang mo ngayon ah. Bumaba talaga, nagkasakit kasi ako eh. Ganun ba? Pero okay ka na ngayon? Okay na ako. Nagpapagaling pa pero malayo na ako sa bingit ng kamatayan. Ano pala yung gusto mong sabihin sa akin? Bakit ka nagpupumilit na makipagkita sa akin? May kinalaman kasi to sa naging sakit ko. Gusto kitang makausap para malaman ko sana kung safe ka. Safe saan? Anong ibig mong sabihin? Ikaw at yung isa ko pang ex ang pinaghihinalaan ko ngayon sa maaaring source ng sakit kong to. Patrick, may HIV ako. HIV? Oo, gusto kitang makausap tungkol dito kasi gusto ko sana na magpa-HIV test ka para malaman natin kung exposed ka rin ba sa virus o hindi. Pero, sandali lang. May chance na may HIV rin ako? Hindi pa natin sigurado pero pwedeng nahawa ka sa akin o pwedeng ikaw rin ang nakahawa sa akin. Paano kung may HIV nga ako? Paano kung ako ang nakahawa sa'yo? Alam kong nakakatakot ang HIV, pero hindi ibig sabihin may AIDS ka na. Magkaiba yun. Pwedeng isipin mo na parusa ang virus na to pero may treatment na para sa HIV. Kaya huwag ka mabahala kung may HIV ka man. Ano bang sintomas ng HIV? Sa totoo lang, common sa mga karaniwang sakit ang symptoms ng HIV. Tulad ng hindi gumagaling na ubo, sipon, lagnat, trangkaso, tsaka iba pa. Humihina kasi yung immune system ng infected na tao eh. Hindi mo talaga malalaman unless magpa-test ka. Kaya maraming nahahawa ng HIV kasi marami ang hindi aware na carrier na pala sila ng virus. Ikaw, paano mo nalaman na may HIV ka? Late ko nang nalaman eh. Mahina na yung immune system ko nung napag-alaman ko na HIV pala ang cause kung bakit ako nagkaroon ng pneumonia. Mabuti na lang at naagapan pa rin namin kahit papano. Paano ba magpa-test? Paano ko malalaman kung may HIV ako? Pumapayag ka na ba na magpa-HIV test? Alam mo pwede kitang tulungan. Oo. Gusto kong malaman kung safe ako o hindi. Sige, bukas na bukas din. Hihingi tayo ng self-test kit para matest natin kung may virus ka. Sige. Maraming salamat sa tulong. Walang anuman. Ang gusto ko lang naman talaga makumpirma kung wala kang sakit. Tsaka lang ako mapapanatag kung malaman kung negative ka. Nang sa ganun hindi na madagdagan pa ang mga kasalanan ko sa'yo. Kailan ka pwede makakuha ng test kit? Bukas din. Hayaan mo ako na lang mismong pupunta sa'yo kapag may test kit na ako. Okay, sige. Papadudot sa Quezon City ay may mga libreng HIV self-test kits. Silang ipinamimigay para sa mga taong gustong mag-self-test. Mas mainam ito kung gusto ng isang tao ng privacy. Ako na ang humingi ng test kit para kay Patrick dahil ako ang may contact sa health center. Ang proseso ng naturang test ay tutusukin lang ang daliri mo gamit ang test kit. Katulad lang din ito ng pregnancy test na kapag dalawang guhit ang lumabas ay ibig lang sabihin ito ay positive ang tao sa HIV. Pero kapag isang guhit lang ang nagpakita ay non-reactive ito o negative. Pagkakuha ko ng test kit ay agad akong nakipagkita kay Patrick para ibigay ito sa kanya. Ay naman sa kanya ay sa Bacolod na lang daw niya gagawin ang naturang test. Hindi pa raw kasi siya handa kung sakali mang mag-positive ang resulta ng test. Gusto raw muna niyang patatagin ang loob niya para kung ano man ang maging resulta ng test ay makayanan niya ito na harapin. Nung araw na yon ay nagpaalam na kami ni Patrick sa isa't isa. At sa huling pagkakataon ay humingi ako ng tawad sa mga nagawa ko sa kanya, Papa Dudut. Siguro ay marami na sa mga kabarangay ang nagtatanong kung ano ba talaga ang nangyari sa amin ni Patrick. Para makarelate ang mga nakikinig sa history naming dalawa ay ibabahagi ko rin sa inyo ang naging love story naming dalawa. Ilang buwan matapos ang breakup namin ni Roan, wasak na wasak ang puso ko noon. Nung naisipan kong gumamit ng isang dating app,
Ginawa ko lang yun noon para mabaling sa ibang utak ko na noon ay hindi pa rin makapag-move on mula kay Roan. Nag-match kami ni Patrick at pansamantala ay siya ang naging distraction ko mula sa pinagdadaanan ko. Matapos ang 2 linggong pag-uusap sa app na yon, ay naisipan naming magkitang dalawa, Papa Dudut. Mas maputi ka pala sa personal kesa sa picture, no? Maputi ba? Parang hindi naman. Hindi, totoo nga. Mas makinis pa nga yata yung skin mo sa akin eh. Aminin mo, nagpapagluta drip ka, no? Anong gluta drip? Hindi ko naman alam kung ano yun eh. Joke lang. Pinapagaan ko lang yung mood mo para hindi awkward. Sabon-sabon lang to. Hindi ko alam kung bakit pero may kakaiba yata talaga sa tubig dito sa Maynila. Nakakaputi eh. Kasi nung nasa Bacolod pa ako, sobrang itim ko nun kung alam mo lang. Talaga? Sandali, taga Bacolod ka pala? Oo, doon ang probinsya namin. Tapos nung graduate ako, lumuwas ako rito para maghanap ng trabaho. Sinong kasama mo ngayon dito? Yung ate ko, Ah, okay. Ilang taon ka na nga pala ulit? 25. Natanong mo na yan sa akin dati. Nakalimutan mo agad? Di ba nasa profile rin yung edad ko? Tinatanong ko lang ulit kasi nga may iba dyan na tinatago yung totoong edad nila. Kung sakaling mang nagsisinungaling ka, pwede kang madulas at masabi mo yung totoo kapag paulit-ulit ako nagtanong. Ganun ba yon? Oo, no? Isang trick yon para malaman mo kung nagsisinungaling yung kadate mo. Pero 25 talaga ako. Gusto mo ipakita ko sa yung ID ko? Hindi na kailangan. Hindi ka naman mukhang sinungaling eh. Magkasing edad kayo ng kapatid ko. 25 din siya eh. Kailan ba birthday mo? Tapos na, nung May. Ay talaga? May din ako ah. So ibig sabihin Taurus ka rin? Hindi, Gemini ako. May 21 birthday ko. Yun yung first day ng Gemini. Oh, ako naman May 9 kaya Taurus ako. Okay. So ano namang hanap mo? Bakit ka nasa dating app? Ako? Kailangan ko lang ng distraction ngayon. Distraction naman saan? Sa buhay. Sobrang dami ko kasing pinagdadaanan ngayon eh. Gusto kong mabaling muna sa ibang bagay yung utak ko. At sa tingin mo sa dating app ka makakahanap ng pahinga? Pwede naman, di ba? Hindi ba? Nakaka-stress din ba ang pakikipag-date? Higit pa sa stress ang mararamdaman sa paggamit ng dating app. Mukhang marami ka ng experience sa dating app ah. Actually, medyo matagal-tagal na rin ako sa app na yon. Minsan nakaka-drain din kasi paulit-ulit na lang na hi at hello yung usapan. Anong pangalan mo? Taga saan ka? Anong mga paborito mo? Medyo nakakatamad na rin sumagot minsan eh. Ganun ba? Mabuti naman hindi ka na umay sa akin. Ganun din yung mga tanungan ko sa'yo eh. Ikaw lang yung exception. Bakit naman? Wala, maganda ka eh. Ay sus! Lahat naman ng sinaswipe right mo eh maganda. Alam nga namang iswipe right mo yung hindi mo gusto, di ba? Sa bagay. Pero sa lahat ng naswipe ko, ikaw ang pinakamaganda. Nagulat nga ako na nag-match tayo eh. Eh ikaw, ano naman dahilan mo? Bakit ka nag-swipe right sa profile ko? Interesting kasi yung bio mo. Mahilig ka sa sports, mahilig ka sa libro, tapos pareho rin tayo ng taste pagdating sa music. Talaga? Mahilig ka rin ba sa pop punk? Oo, emo kid kaya ako nung high school ako. Mukhang compatible nga talaga tayo ah. Mukha nga. Kapag ba niligawan kita, magkakaroon ba ako ng chance sa'yo? Tingnan natin. Bakit? Gusto mo ba akong ligawan? Oo sana eh. Eh bakit kailangan mo pang itanong? Dapat ginagawa mo na kagad. Ayoko lang din naman magsayang ng oras. Iniiwasan ko lang ma-attach sa isang babae na wala pala akong chance na sagutin. Malala attachment issues ko eh. Madali lang ako ma-fall. At kapag sobrang lalim na ng pagkagusto ko, mahihirapan na akong kumalas. I see. Alam mo, cute ka naman eh. Edukado, maganda ang taste, stable ang career. May chance ka sa akin. Kung gusto mong subukan bakit hindi? So okay lang naligawan kita ah? Sure ka? Oo naman. Single ako. Single ka rin naman, di ba? Oo, single ako ngayon. O yun naman pala eh. Hindi ko alam kung bakit ko nasabi ang mga bagay na yon noon, Papa Dudut. Ang totoo niyan ay cute naman talaga si Patrick. Matangkad siya, makinis at very vocal sa maraming bagay.
May pagka-nerdy nga ang datingan niya. Mahilig siya sa mga gadget, anime at kung ano-ano pang trivial na mga bagay. Physically attractive siya pero noong mga time na yon ay hindi ko talaga siya makita bilang boyfriend material. Ganon pa man dahil bitter nga ako noon sa naging hiwalayan namin ni Roan ay in-entertain ko ang panliligaw sa akin ni Patrick. Katulad ng sinabi ko ay ginawa ko siyang distraction. Mahigit 1 buwan niya akong niligawan hanggang sa sinagot ko siya na kahit wala naman akong nararamdamang pag-ibig sa kanya. Sinagot ko siya para lamang maipakita ko kay Roan na hindi ko siya kailangan. Si Patrick ang ginawa kong patunay na nakakapag-move on na ako sa ex ko. Kahit na ang totoo ay hindi naman talaga. Siyang ginawa kong cover boy para maitago ang nagdadalamhati kong puso. Alam kong mali pero nung time na yon ay wala na talaga akong ibang makapitan kundi ang pagmamahal na ibinibigay sa akin ni Patrick. Sobrang sincere niya sa akin, Papa Dudut. Napakabuti niyang boyfriend, inalagaan niya ako at ginawang mundo niya. Kahit na noong mga panahon na yon ay hindi pa buo ang puso ko at patuloy na nagdurugo mula sa pagtataksil na ginawa sa akin ni Roan. Pinilit kong mahalin si Patrick, pinilit ko ang puso ko pero doon ko napagtanto na hindi talaga natuturuan ang puso na magmahal. Kahit na anong gawin ko ay wala talaga akong nararamdamang pagmamahal para kay Patrick. Rebound ang tawag nila sa ganong klase ng relasyon, Papa Dudut. Kung saan ang isang taong kagagaling lang sa isang seryosong relasyon ay agad na pumasok sa panibagong relasyon para maibsan ang kalungkutan at pangangailangan niya mula sa dati niyang nakarelasyon. Ganon na nga po ang nangyari sa amin ni Patrick, Papa Dudut. Ginawa ko siyang boyfriend para lang may sumalo sa puso ko kahit na hindi pa ito naghilom mula sa mga sugat nito. Si Patrick ang nagmistulang detour sa buhay ko. Imbis na harapin ang pinagdadaanan ko ay naghanap ako ng detour para makaiwas sa katotohanang niloko ako ng dati kong nobyo. Ginamit ko si Patrick bilang pampalubag loob. Ginawa ko siyang pangtapal sa mga sugat sa puso ko. Pero kahit noong nagkaroon ako ng bagong boyfriend ay tila ba wala na talagang pakialam si Roan sa akin noon. Siguro nga ay isa lang talaga ako sa mga maraming babae niya. At nung natapos kami wala na akong silbi sa buhay niya. Nakakalungkot dahil minahal ko pa naman siya ng totoo. Papa Dudut, tumagal ng 5 buwan ang relasyon namin ni Patrick hanggang sa unti-unti rin akong nagsawa sa kung ano man ang meron kami. Hindi ko napansin na dahan-dahan akong dumidistansya sa kanya noon. Nang mga panahon kasi na yon ay tanggap ko na ang katotohanan na wala na kami ni Roan. Kumbaga'y nakapag-move on na ako at hindi ko na kailangan ng suporta mula sa ibang tao. Sa madaling sabi ay hindi ko na kailangan si Patrick. Kaya naman noong inopen nito ang tungkol sa pagiging cold ko sa kanya ay doon ko na sinabi ang katotohanan. Pero maganda sana kung makapag-Laguna tayo, no? Gusto kong puntahan yung theme park doon kasama ka kasi matagal-tagal na rin yung huling bisita ko doon eh. Uy, okay ka lang? Ha? Oo, okay lang ako. Bakit? Sino ba yung chinachat mo? Kanina ka ba dyan sa phone mo ah? Trabaho ba yan? Hindi, kachat ko lang si Emily. Ah, okay. So ano? Gusto mo ba sa Laguna tayo mag-celebrate ng monthsary natin? Laguna? Bakit naman sa Laguna? Hindi ka ba nakikinig sa sinabi ko kanina? Magti-theme park tayo para mas masaya. May theme park naman dito sa Pasay ha. Bakit sa Laguna pa? Wala naman. Para sa akin kasi, mas masaya dun sa Laguna. Makakapasyal pa tayo kung sakali. Masyadong malayo eh. Ang hilig mo talaga magpunta sa malayo, no? Katulad na lang ngayon, pwede naman tayo mag-mall sa QC. Pero dito pa tayo sa Pasay nagpunta. Nakakatamad. Bakit ka naman tatamarin? Monthsary naman natin yun. Hindi ba dapat excited ka sa araw na yon? Hindi ko alam. Bahala na. Malayo pa naman yung monthsary natin eh. Tsaka na lang tayo magplano kapag malapit na. O sige. Oh, bakit bigla kang natahimik dyan?
Ikaw yung kanina patahimik eh. Pagod na ako kasasalita rito pero parang hindi ka naman interesado sa mga kinikwento ko sa'yo. Tatahimik na lang ako para di na kita maabala. Sorry, wala lang ako sa mood ngayon eh. Pagod lang. Sorry talaga. Yun lang ba talaga? O baka may iba pang rason? Anong ibig mong sabihin? Hindi lang ngayon to eh. Matagal ko nang napapansin na parang bored na bored ka na sa relasyon natin. Hindi ako bored. Pagod lang talaga, promise. Hindi eh. Ramdam ko na parang napipilitan ka na lang sa relasyon natin. Kanina kung hindi pa kita napilit, hindi mo ako sasamahang lumabas eh. Tapos ngayon nagpaplano tayo para sa monthsary natin. Wala ka man lang kaamor-amor. Pagod nga. Ano bang mahirap intindihin doon? Pagod saan? Pagod ka na ba sa relasyon natin? Wag ngayon, okay? Please. Hindi. Magandang pag-usapan na natin ngayon para maayos to kung ano man ang problema mo. Wala akong problema. Kung wala kang problema, ako meron. O ano naman ang problema mo? Ayaw mo na ba sa akin? Kasi pakiramdam ko ayaw mo na eh. Pansin mo ba na ako na lang yung nagbubuhat sa relasyon natin? Sabihin mo nga sa akin, may pagkukulang ba ako? Hindi ka na ba interesado sa akin? Please, ayusin natin to kung ano man ang problema. Kaya ko naman mag-adjust eh. Patrick, wala sa iyong problema. O sige, aaminin ko na. Ako yung may problema. So ano nga? Ano yung problema sa'yo? Sabihin mo sa akin para maliwanagan ako. Sorry, pero ang totoo... Ang totoo niyan eh. Gusto ko na sanang tapusin tong relasyon natin. Ano? Bakit? Please, wag naman. Maayos pa natin to. Sabihin mo lang sa akin mga dapat kong gawin. Sigurado ako na maayos natin to. May gusto ka bang baguhin? May ayaw ka ba sa ugali ko? Ano? Masyado ba ako nakakasakal? Sabihin mo sa akin, aayusin ko. Wala nga sa'yo yung problema. Ako yung problema. Kung ganon, i-explain mo sa akin kung bakit ikaw naging problema. Hindi na kita kayang lokohin. Patrick, I'm sorry pero hindi kita mahal. Never kitang minahal. Sinubukan ko namang gustuhin ka. Pero wala talaga eh. Paanong hindi mo ako mahal? Yung 5 buwan na yon? Hindi pagmamahal ang tawag mo ron? Hindi. Puro ka sinungalingan lang lahat yon. Nagpanggap lang ako na mahal kita kasi nung time na yon, kailangan ko ng tao sa tabi ko para makalimot ako sa nakaraan ko. Ngayon okay na ako. Hindi mo na ako kailangan. So, ginamit mo lang ako? I'm sorry. Hindi ako ang para sa'yo. Deserve mo yung babae na totoong mamahalin ka. At hindi ako yun. Pero... Sorry talaga Patrick ha. Maiwan na kita. Nandito na sina Emily eh. Nagpasundo talaga ako. Sasabay na ako sa kanila pa uwi. Grace, sandali! Grace naman! Grace! Nang gabing yon ay sinundan ako ni Patrick sa bahay para kausapin ng maayos. Pero hindi ko na siya hinarap pa, Papa Dudut. Araw-araw siyang bumibisita noon sa bahay pati na rin sa trabaho ko pero hindi ko siya pinansin. Naghabol siya sa akin na parang asong pilit na pinagtatabuyan ng kanyang amo. Dumating nga noon sa puntong lumuhod pa siya sa harapan ko para lamang maibalik namin ang dating relasyon namin. Pero nanindigan ako sa naging desisyon ko. Hindi ko talaga mahal si Patrick at unfair para sa kanya kapag tinuloy ko ang isang relasyong one-sided lamang. Kahit na pagbigyan ko siya ay alam ko sa sarili ko na kailanman ay hindi ko siya mamahalin. Wala sa kanya mga katangian ng lalaki na hinahanap ko. Mabuti siyang tao pero hindi siya para sa akin. Nababagay siya sa isang babaeng kaya siyang alagaan at mahalin ng totoo. Kalaunan ay tumigil din si Patrick sa paghahabol sa akin. Simula noon ay nawala na ako ng balita mula sa kanya. Lumipas ang mahabang panahon ay nakahanap ako ng bagong pag-ibig at yun na nga po si Toto. Siguro kaya rin hindi nagtagal ang relasyon namin ni Toto dahil karma ko na rin yon sa panlolokong ginawa ko kay Patrick noon. Papadudot yun po ang naging kwento namin ni Patrick. Kaya naman karapat-dapat lang na magalit siya sa akin dahil napakalaki ng kasalanang ginawa ko sa kanya. Pinaibig ko siya at iniwan lang na parang batang nagsawa na sa kanyang laruan.
Mabalik po tayo sa taong 2021. Ilang linggo matapos makabalik si Patrick sa Bacolod ay tinawagan niya ako sa cellphone. Meron na raw resulta ang HIV test na ginawa niya. Hello, Patrick? Kumusta na? Ginawa mo na ba yung test? Oo, nag-test na ako. Anong resulta? Negative ba? Positive ako, Grace. Ano? Hindi pwede to. Sigurado ka ba na positive yung result? 2 linya ba yung lumabas? Oo, 2 linyang lumabas sa test kit. Umulit pa ako ng isa. Bumili ako sa pharmacy at pareho lang din yung result. Nagpa-test ako sa ospital para makumpirma kung may HIV ba talaga ako. At ayun nga, positive nga talaga ako. Patrick, I'm sorry. Anong gagawin ko ngayon? Grace, ayoko pang mamatay. Hindi ka mamamatay, maniwala ka sa akin. Mabuti nga yun, di ba? Nalaman natin ng mas maaga. Ano na mangyayari sa akin ngayon? May nakausap ka na bang healthcare provider? Oo. Inaantay na lang namin yung confirmatory test result tapos i-refer na raw ako sa isang treatment hub para makapagsimula na ako sa treatment ko. Okay, mabuti yan. Basta inumin mo lang araw-araw yung gamot na ibibigay nila sa'yo para hindi humina yung immune system mo. Sigurado ka ba? Wala bang masamang mangyayari sa akin? Sigurado ako. Proven and tested na ang mga gamot para sa HIV. Marami nang nakasurvive dahil sa mga gamot na yun. Tapos, ano mga kailangan kong iwasan? Simula ngayon, kailangan mo nang umiwas sa mga bisyo na maaaring maging source ng ibang sakit. Mag-exercise ka, kumain ka ng masusustansya, alagaan mo yung kalusugan mo. Yun lang naman ang kailangan. Basta ang pinaka-importante sa lahat, huwag mong kakaligtaang uminom ng gamot. Salamat at nandyan ka. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko kapag nagkataon. Natatakot ako, Grace. Huwag kang matakot. Nandito lang ako. Alam na ba to ng pamilya mo? Hindi pa. Ayoko sanang ipaalam sa kanila na may sakit ako hanggat maaari. Okay lang yon. Nasa iyo naman kung kanino mo sasabihin ang totoo eh. Nandito naman ako kung sakaling kailangan mo ng suporta. Huwag kang mag-alala. Iingatan ko ang sikreto mo. Salamat. Kung may nakarelasyon ka mang iba o naka-sexual encounter nito mga nakaraang taon, kailangan mo rin silang masabihan para makapagpa-test din sila. Wala na akong ibang nakarelasyon mula nung nagkahiwalay tayo. Pero may ilan ako nakakasama tuwing gabi, lalo na kapag nakainom ako. Kilala mo ba kung sino sila? Hindi na eh. Isang beses lang naman yun nangyari, tsaka wala na rin akong contact sa kanila. Wala ka namang magagawa kung hindi mo na sila makontak eh. Basta hanggat maaari, iwasan mo muna makipagtalik sa iba habang naggagamot ka. Makinig ka lang sa mga instructions sa'yo ng healthcare provider mo. Maniwala ka, Patrick. Matututo tayong mabuhay ng normal kahit meron tayong HIV. Maraming salamat talaga. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko eh. Ikaw lang talaga ang kakilala ko na pwede kong malapitan tungkol dito. Takot na takot ako, Grace. Nandito lang ako. Pwede mo akong tawagan anytime kapag kailangan mo ng tulong. Salamat. Walang anuman. Papa Dudut, hindi ko pinabayaan si Patrick. Isa ako sa mga naging sandalan niya sa paglaban niya sa kanyang sakit. Dahil sa masamang balita na yon ay hindi na siya natuloy pa sa plano niyang pagtatrabaho abroad. Ngayong kumpirmado ng may HIV si Patrick ay hindi pa rin nasasagot ang tanong ko kung sino bang nakahawa sa akin. Hindi kasi namin sigurado kung ako ba ang nakahawa kay Patrick o baka siya ang nakahawa sa akin. Inamin din kasi niya sa akin na kahit ako ang first girlfriend niya ay may ilan na rin siyang naging sexual partner at karamihan doon ay one night stand lang. Hirap tuloy ngayon kaming tukuyin kung sino ba sa aming dalawa ang unang nakakuha ng HIV. Ganon pa man, ang mahalaga ay nalaman namin ng maaga na may virus si Patrick. Maayos naman yon sa tamang gamutan kaya wala dapat siyang ipag-alala. Ngayon ay isang tao na lang ang kailangan kong makausap, si Brent.
ang aking first love at first boyfriend. Kung sakali mang positive si Brent, ang ibig sabihin lang nito ay siyang nakahawa sa akin at ako naman ang nakahawa kay Patrick. Dagdag na naman yon sa mga kasalanan ko kay Patrick kapag nagkataon. Pinaglaruan ko na nga ang puso niya, hinawahan ko pa siya ng sakit. Pero kung negative naman si Brent, ibig sabihin ay si Patrick ang nakahawa sa akin. Ang kasagutan sa mga katanungan kong yon ay masasagot ko lamang kapag nakausap ko na si Brent. Pero sa susunod ko na lamang po ito ikikwento sa inyo, Papa Dudut. Dito ko na muna tatapusin. Maraming salamat po at mabuhay ang Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Grace. Ang pag-ibig ay hindi po biro. Hindi ito biro na pwede mong bawiin anumang oras dahil kapag nahulog na ang loob ng isang tao sa iyo, magbabago na ang buhay nito. Kaya mga kabarangay, huwag nating gawing laruan ang puso ng isang tao para lamang mapagbigyan ng hinahanap ng ating katawan. Igalang natin ang bawat isa dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang pusong binabantayan at inaalagaan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ang ating mga pangarap ay tila buwan na napakalayo at wari imposibleng abutin. Ngunit para sa pusong puno ng tiyaga at katapatan, ang buwan ay nagiging abot kamay. Ikaw, kabarangay, naabot mo na ba ang mga pangarap na ninanais ng iyong puso? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ninyo ang liham na ito. Evelyn na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 54 years old at isa akong businesswoman. Papa Dudut, magulo pero kapupulutan po ng aral ang naging buhay ko. Kaya ako naisipang ibahagi sa inyo ang kwento ko para sana'y magsilbing inspirasyon sa inyong mga tagapakinig. Maaga ko naulila sa magulang. 6 na taong gulang lamang ako noong madisgrasya kami sa daan. Sabay na namatay ang ama at ina ko, pati na rin ang sanggol na nasa sinapupunan nito. At tanging ako lamang ang nakaligtas sa aksidente. Matapos ng pangyayaring yon ay napunta ako sa poder ng lolo kong si Renato, na noong mga panahong yon ay mag-isa na lamang sa buhay. Simple lamang ang pamumuhay ni Lolo Renato. Wala na rin naman siyang gaanong pinagkakagastusan maliban sa sarili niya. Kaya sapat na para sa kanyang trabaho niya bilang janitor. Ayon sa kwento sa akin ni Lolo, may kaya daw ang pamilya nila noong dekada 60. Meron daw kasi silang panaderya na sikat sa lugar nila. Kaso nga lang ay natupok ito ng apoy matapos sumiklab ang isang malaking sunog sa dati nilang tinitirhan. Doon na sila nagsimulang maghirap. Papa Dudut, sa loob ng 6 na taong pagsasama namin ng lolo ko ay marami akong natutunan. Siyang naging sandigan ko sa tuwing ako'y mahina at naging gabay ko sa oras ng kalituhan. Tahimik at masaya ang buhay namin noon hanggang sa pagsapit ng taong 1983. Isang masalimuot na pangyayari ang sumubok sa buhay ko.
nandito na po ako. Oh, bakit naman nakabusangot ang apo ko? Hindi po ako nakapaglaro kanina sa eskwela namin eh. Oh, bakit naman? Gusto ko po sanang sumali sa basketball kanina kaso hindi ako pinayagan ng guro ko. Ano sabi? Bakit hindi ka raw pinayagan? Kasi po, ang sabi sa akin, hindi po pambabaeng laro ang basketball. Para lang daw po yun sa mga kalalakihan. Totoo po ba yun, Lolo? Walang katotohanan yan, apo. Ang basketball, maaari din niyang laruin ng mga babae. Talaga po ba? Oo. Bakit po ang sabi ng guro namin hindi pwede? Minsan, may mga tao pa rin talagang makaluma ang pananaw sa buhay. Hayaan mo na sila. Nasanay lang siguro sila sa kung ano yung nakaugalian ng mga ninuno natin. Ang mga ganyang pag-iisip, panahon pa ng Kastila yan eh. Talaga po ba? Oo naman. Basta lagi mong tatandaan, kung ano man ang gusto mong gawin, gawin mo pa rin. Ha? Huwag mo nga hayaang pigilan kanila dahil lang babae ka. Ang bola, hindi yan namimili ng kasarian. Pwede yung laruin ng kung sino man. Paano po ako matututo niyan kung ayaw naman nila akong paglaruin sa eskwelahan? Madali lang ang solusyon dyan. Ako magtuturo sa'yo. Ha? Tuturuan niyo po ako? Oo naman. Gusto mo ba? Opo. Marunong po ba kayong maglaro ng basketball, Lolo? Ay, syempre naman. Yan ang paborito kong laro nung kabataan ko. Sandali lang. Sa pagkakatanda ko, nandito pa yung bola ng Tio Alfredo mo eh. Sige po, Lolo. Maglaro po tayo. Gusto ko pong matuto ng basketball. Sige, tuturuan kita kung paano maglaro ha. Subukan mong tumira ng tres. Sige po. Oy. Hindi naman pumasok eh. Ang hirap naman pong makapuntos, Lolo. Nagsisimula ka pa lang naman. Konting ensayo pa masasanay ka rin. Panoorin mo ako kung paano ako tumira. Pasa mo sa akin ang bola. Sige po. Ganito ang gagawin mo ha. Tuwid mo lang yung likod mo tapos tansyahin mo yung ring. Dapat sakto lang yung lakas ng pagbato mo ng bola ha. Apo. Pwede mo ring sabayan ng pagtalon katulad nito. Grabe, Lolo! Ang husay niyo naman pong maglaro. Kaya niyo pa rin palang tumalon kahit na matanda na kayo. Huwag mo akong minamaliit. Manlalaro ako sa barangay namin nung binata pa ako. Gusto ko rin pong maging kasing husay niyo balang araw. Basta pag-usayan mo lang yung pag-iensayo. Sipag at tiyaga lang ang kailangan dyan. Tandaan mo sa buhay, matinding determinasyon at tibay ng loob ang sandata mo. Ito. Subukan mong agawin sa akin ng bola. Sige po. Ay! Ayan! Nakuha ko na yung bola! Yay! Lolo, may problema po ba? Parang hinihingal na kayo ah. Ayos lang ako. Ganito talaga kapag tumatanda na. Magpahinga na muna tayo saglit. Medyo napagod ako ron eh. Sige po. Gusto niyo po bang ikuha ko kayo ng tubig? Sige nga, nauuhaw na ako. Sige po. Evelyn, sandali lang. Po? Umuwi na lang tayo. Parang bumibigat na ang dibdib ko. Ano pong nangyayari, Lolo? Tumawag ka na. Tulog sa kapitbahay. Dalian mo! Lolo! Lolo! Lolo, bumangon po kayo dyan! Tulong! Tulungan niyo po kami! Tulong! Atake sa puso ang kinamatay ni Lolo Renato. Noong namatay ang lolo ko ay sunod akong napunta sa pangangalaga ng tiyuhing kong si Alfredo. Sobrang bilis ng mga pangyayari noon na ang tanging naaalala ko na lamang ay ang patago kong pagkuha sa mga libro na palaging binabasa ni Lolo. Pati na rin ang ilang mga kwaderno nito na lagi niyang sinusunatan noong nabubuhay pa lamang siya para lagi ko siyang maaalala.
Papadudod kumpara sa estado ni Lolo Renato ay mas may kaya ng kaunti si Tio Alfredo. OFW kasi ang asawa nito noon na nagtatrabaho sa Middle East bilang domestic helper. May 4 silang anak at puro lalaki ang mga ito. Sa mga unang buwan ng pagtira ko sa kanila ay naging maayos naman ang turing nila sa akin. Parang ako na ang tumayong ate sa mga pinsan ko na noon ay mga bata pa lamang. Pero sa pagtagal ng pananatili ko doon ay unti-unti ring nagbago ang pakikitungo nila sa akin. Pinaramdam nila na hindi ako parte ng pamilya nila. Ako ang pinagtatrabaho nila sa mga gawaing bahay na ayos lang naman sa akin. Pero ang hindi ko lang natanggap ay kung papaanong ang tingin nila sa akin ay hindi bilang isang kamag-anak, kundi isang hamak na taga-silbi lamang. Kahit ganoon ay wala akong nagawa dahil wala naman akong ibang mapupuntahan. Kaya tiniis ko na lamang ang lahat ng ito, Papa Dudut. Lahat ng paghihirap. Evelyn! Evelyn, nasan ka? Bakit po, Tio Alfredo? Natapos mo na ba yung pinagutos ko sa'yo ha? Opo, nakapagsaing na po ako. Nakapagluto na rin po ako ng pananghalian natin. Siguruhin mo lang na hindi mo na naman nasobrahan ng alat yung niluto mong ulam ha? Opo, tansyado ko na po lahat. Kung hindi masyadong maalat, sunog naman. Kababae mong tao, di ka marunong magluto. Wala po kasing nagturo sa akin eh. 13 anyos ka na, dapat marunong ka na sa mga ganyang bagay. Paano ka makakahanap ng mapapangasawa niyan kung hindi ka marunong gumawa ng mga gawaing bahay? Masyado pa po akong bata para mag-asawa, Tio. Hindi ko naman sinasabi na mag-asawa ka na ngayon. Ang gusto kong sabihin, darating din ang panahon na magiging may bahay ka. At dapat maaga pa lang, tinuturuan mo ng sarili mo sa kung anong magiging trabaho mo bilang asawa. Ayoko pong maging asawa lang ang trabaho ko. Gusto ko po, balang araw, maging doktor para makatulong ako sa mga may sakit. Tayog naman ang pangarap mo, Neng. May kakayahan ka ba para maabot yung pangarap mong yan, Aber? Opo, mag-aaral po ako ng mabuti. Oh, at sino naman magpapaaral sa'yo? Hindi po ba kayo? May 4 na akong anak na pinag-aaral. So tingin mo ba kakayanin ko pang magdagdag ng isa pa? Akala ko po ba, hindi po ba nagpunta pa tayo sa eskwelahan nung nakaraang linggo para mag-enroll? Oo, para i-enroll ang mga pinsan mo pero hindi ka kasama doon. Anong inaasahan mo, pag-aaralin din kita? Ang hirap na nga ng buhay, dadagdag ka pa. Ibig niyo po bang sabihin, titigil na ako sa pag-aaral? Pero mag-high school na po ako ah. Hindi mo na kailangan mag-aral pa ng high school. Sapat na yun nakapagtapos ka ng elementarya, babae ka lang naman eh. Ang kailangan mo lang gawin, makapaghanap ng mayamang mapapangasawa at magiging maayos na buhay mo. Pero Tio, gusto ko pong ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Bakit? May pera ka ba? Wala po. O yun naman pala eh. Mag-aral ka kung may pampaaral ka sa sarili mo. Huwag kang umasa sa akin dahil marami akong binabayaran. Dapat nga magpasalamat ka pa't kinupkup pa kita eh. Ang dapat mong gawin, alagaan mo ang mga pinsan mo para kahit papano makabawi ka naman sa amin. Ano pong gagawin ko kapag nasa eskwela na ang mga pinsan ko? O edi, maglinis ka, maglaba, mamalengke. Lahat ng yan, trabaho ng babae yan. Doon mo na lang ito ng oras mo. Hindi yung nagsasayang ka pa ng oras at pera sa pag-aaral na yan. Di naman ikaw ang bubuhay sa pamilya mo pagdating ng araw eh. Yung asawa mo naman ang gagawa nun. Eh bakit po si Tia? Siya ang kumakayod sa pamilya niyo. Ba't talagang rumarason ka pa? Ano gusto mo palabasin? Nabatugan ako, wala akong trabaho. Totoo naman po na wala kayong trabaho. Sige, ituloy mo yung sasabihin mo. Sasampalin ko yung bunganga mo. Pasensya na po. Bata-bata mo pa, palasagot ka na. Yan ba ang itinuro sa'yo ng magulang mo? Wala kang modo ah. Gusto mo palayasin kita dito eh. Hindi po, wag po. Ayusin mo yung pag-uugali mo, Evelyn. Tandaan mo, wala kang karapatan sa pamamahay na to dahil nakikitira ka lang. Opo, Tio.
Kahit anong pagtatampo pa ang gawin ko noon ay hindi na talaga ako nakabalik pa sa pag-aaral. Gustuhin ko man ay hindi ko kayang pag-aralin ang sarili ko dahil 13 anyos pa lamang naman ako noon. Ang naging papel ko na lamang sa buhay ng tiyuhin ko ay taga-silbi sa mga anak niya. Hindi na lamang ako ate sa mga pinsan ko. Ako na rin ang nagsilbi nilang ina. Ako ang taga-linis ng bahay, taga-luto, taga-hatid at kung minsan ako pa ang taga-salon ng galit ni Tio Alfredo kapag sunod-sunod ang problema nito sa bahay. Wala rin po akong natatanggap na pera mula sa tiyuhin ko kahit na pambili man lang sana ng gusto kong pagkain. Ang sabi niya ay sapat na raw na pinapakain nila ako at binibigyan ng maayos na tirahan. Wala akong karapatang magreklamo noon dahil totoo nga naman na nakikitira lamang ako sa bahay nila. May isang pangyayari nga noong nagbabakasyon ang asawa nito galing abroad ay wala man lang ako natanggap na pasalubong. Nasa gilid lamang ako noon habang pinapanood ko ang mga pinsan ko na masayang tinatanggap ang mga bago nilang damit, sapatos at laruan. Tuwing lumalabas sila para kumain ay naiiwan ako sa bahay para magbantay. Ganon ang naging buhay ko noon sa poder ng tiyuhin ko. Pero kahit na hindi maganda ang kinakatayuan ko noon, Papa Dudut, ay hindi ko hinayaan ng sarili ko na maging kawawa. Naghanap po ako ng paraan para maiangat ang sarili ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang araw ay isang ideya ang pumasok sa isipan ko habang inihahatid ko ang pinsan ko noon sa eskwelahan nila. Pabalik na dapat ako ng bahay noong napansin ko ang ilang high school students na papunta sa open gym nila. Bit-bit ang kanya-kanya nilang upuan. Doon ko napag-alaman na pansamantala pala muna nilang gagawing klase ang gym dahil binabakbak ang dating high school building ng paaralan para patayuan ng bagong gusali. Dahil nasa open space sila ay naisipan kong mag-sit in sa mga nagkaklase. Kapag nakikita ko ng mga mababait na teacher ay hinahayaan lamang nila akong makinig sa klase. Pero kapag nakatsamba naman ako ng masungit ay pinapaalis nila ako. Ganon na po ang naging buhay ko sa sumunod na taon, Papa Dudut. Nakasalalay na lamang sa diskarte para matustusan ko ang mga pangangailangan ko. Bawat oportunidad na dumarating sa harapan ko ay niyayakap ko. Katulad na lamang noong nakita kong nangangailangan ng tagahugas ang tindera sa school canteen. Agad ako nag-volunteer na maging tagahugas, kapalit ng 2 piso para may panggastos ako sa sarili ko. Malaking bagay na ang 2 piso noong dekada 80 para sa isang batang tulad ko, Papa Dudut. Sa panandaliang panahon ay nagkaroon ako ng pagkakaabalahan. Pero mabilis din itong natigil dahil mas lumala pa ang kalbaryong pinagdadaanan ko. Nung isang sekreto ang aksidente kong nasaksihan na siyang bumago sa takbo ng buhay ko. Ano ka ba? Tiyo? Ay! Sus Mariosep! Alfredo! Akala ko ba walang tao dito? Ay, nako. Evelyn, ano bang ginagawa mo rito? Akala ko ba binabantayan mo mga pinsan mo doon sa eskwela? Umuwi po ako para magpalit. Narumihan po kasi ang damit ko eh. Walang yaka? Gusto mo bang mabuko tayo? Sa susunod, huwag mo akong imbitahin dito sa pamamahay mo kung makikita lang pala tayo ng anak mo. Tapos ang gusto mo pa, dito natin gawin sa salas. Ay, Di ko naman siya... ay nako, aalis na ako. Sandali lang. Hindi ko anak to. Tsaka wala naman talaga tao eh. Pasensya na po. Hindi ko alam na may bisita po kayo. Balik ka nga ritong bata ka. Aray! Tiyo! Yung kamay ko po! Kahit kailan, panira ka talaga. Ano ginagawa mo rito? Di ba't inutos ko sa'yo na bantayan mo mga pinsan mo sa eskwela nila? Pinabantayan ko naman po sila eh. Nasa klase sila ngayon kaya naisip
naisip kong umuwi muna saglit para sa... Wala akong pakialaman naman yan dahilan mo. Di ka ba marunong kumatok, ha? Bakit bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa bahay? Anong tingin mo rito? Bahay mo ba to? Hindi po. Sa susunod, kumatok ka! Naintindihan mo? Opo, tiyo. Ngayon, ano mga nakita mo kanina pagkapasok mo? Wala po. Sabihin mo'ng totoo. Nakita ko po na nakayakap po kayo dun sa babae. Yun lang. Opo. Hoy, Evelyn, makinig ka sa sasabihin ko, ha? Wala kang nakita. Intindihan mo? Wala kang nadat ng babae dito. Mag-isa lang ako dito nanonood ng telebisyon. Intindihan mo ba yan? Sagot! Opo. Wala po akong nakita. Wala po. Kapag ito kumalat, ha? Sinasabi ko sa'yo, malilintigan ka sa akin. Wala po akong pagsasabihan ng mga nakita ko. Pangako po, tiyo. Evelyn! Evelyn! Po, Tiyo Alfredo, may ipag-uutos po ba kayo? Anong ginawa mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Wala po akong ginagawa. Hindi ba't nag-usap na tayo? Hindi ko po kayo maintindihan. Ikaw ang nagkalat ng balitang yon, no? Ano pong balita? Ang mahangan ka pa? Ikaw ang nagkalat na may babae ako! Hindi po! Wala po akong pinagsabihan sa mga nakita ko. Anong wala? Paano malalaman ng mga tao na may inuwi akong babae dito sa bahay kung hindi manggagaling sa'yo? Hindi po kung... Huwag ka nang sumagot! Magdadahilan ka pa! Alam ko namang gusto mo akong bawian eh. Nang dahil sa bunganga mo, nag-aaway kami ngayon ng asawa ko. Gusto niyang makipaghiwalay sa akin ngayon. Ano, masaya ka na? Masaya ka na ba na mawawala na ng inang mga pinsan mo? Hindi po. Naiinggit ka siguro sa kanila dahil wala ng mga magulang mo kaya sinisira mo pamilya namin. Alam mo, ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon eh. Ha? Nasaan na ba yung pamalo ko, ha? Ha? Eto, sigurado ako magtatanda ka rito. Tiyo, wag po. Wala kang utang na loob. Tiyo, tama na po. Ha? Aray! Masakit po. Tama na, Tiyo. Ikaw na nga ang kinupkup namin. Ikaw pa ang malakas na loob na sirain ang pamilya ko. Tama na po. Grabe na po kayo sa akin. Ba't malakas na ang loob mo ngayon? Sumasagot ka na talaga. Ano? Bakit ganyan ka makatingin? Ha? Kaya mo nang lumaban ngayon? Isusumbong ko po kayo sa mga pulis. O edi sumbong mo ako. Gusto mo samahan pa kita eh. Ha? Liga rito. Aray! Tiyo! Yung kamay ko po! Masakit po! Lumayas ka sa pamamahay ko. Ayoko nang makita ang pagmamukha mo rito. Subukan mo pang tumapak sa pamamahay ko. Hindi ka na makakaalis dito ng buhay. Malis ka sa harapan ko. Alis! Isang backpack lang ang dala ko noong pinalayas ako ni Tio Alfredo sa pamamahay niya. Ang laman noon ay ilang damit pati na mga libro at notebook ni Lolo Renato. Matapos mapalayas ay kung saan-saan ako napadpad para maghanap ng kanlungan. Nasubukan kong matulog sa eskwelahan sa ilalim ng tulay, sa mga abandonadong gusali at pati na rin sa sementeryo. Naging palaboy ako ng ilang buwan. At para makakain ay nanlilimos ako. Paminsan-minsan ay nakakahanap ako ng maliliit na trabaho katulad ng pagbibitbit ng mga gamit ng pasahero sa bus terminal at pangangalakal. Naranasan ko rin kumain ng pagpag at mga tira-tirang pagkain na tinatapon sa mga restaurant at fast food. Pakiramdam ko noon ay para bang wala na akong pag-asa sa buhay. Dumating ako sa puntong gusto ko nang sumuko
dahil hindi ko makuha kung bakit sa murang edad ay dinaranas ko ang ganong klase ng buhay. Marami akong pangarap na gustong maabot pero hindi ko alam kung papaano ko sisimulang kamtin ang mga ito kung wala akong magamit na tungtungan para abutin ang mga ito. Ni wala man lang akong kakilala na pwedeng malapitan. Araw-araw ay nakikipaglaban ako para mabuhay dahil kung hindi ko ito gagawin ay walang mangyayari sa akin. Hanggang sa isang araw ay biglang ngumiti ang langit sa akin. Habang natutulog ako sa gilid ng simbahan na kumakalamang tiyan at nanghihina ay isang ginang ang lumapit sa akin. Ineng! Ineng! Kumising ka na dyan! Ano po yun? Hindi ka ba naiinitan dyan sa kinahihigaan mo? Abay, tirik na tirik ang araw, oh! Pasensya na po. Bawal po bang matulog dito? Hindi naman, pero pwede kang lumipat ng pwesto kung gusto mo para hindi ka na mainitan dyan. Ako, kawawang balat mo niyan. Hindi ko na po napansin na mataas na pala ang araw. Hindi po ako nakatulog ng maayos kagabi. Umulan po kasi. Naku, kawawa ka naman. Hindi ka pa siguro kumakain. Ay, sandali lang. May dala akong tinapay dito sa bag ko. Oh, heto, tinapay. Para naman magkalaman ng sikmura mo. Maraming salamat po. Oh, tapos ito, piso, pambili mo ng panulak. Maraming salamat po, Ale. Neng, ano palang pangalan mo? Evelyn po. Ah, ako naman si Nenita. Palagi kitang nakikita dito sa tabi ng simbahan kada linggo eh. Pero hindi ko pa nakikita ang mga magulang mo. Nasaan ba sila? Wala na po akong magulang. Namatay po sila sa aksidente. Ay, mahabaging Diyos. Mukhang ang bata mo pa para mawala ng magulang ah. Ilang taon ka na ba? 14 po. Wala ka bang ibang kamag-anak na pwedeng kumupkup sa'yo? May tsuhin po ako pero pinalayas niya po ako. Ay, bakit naman? Akala po kasi niya ako yung nagkalat na may iba siyang babae. Nagalit siya tapos pinaalis na niya ako sa bahay nila. Ay, kaawaan ka ng Panginoon. Paano ka nila natitiis na palaboy-laboy na lang sa lansangan? Nasanay na po ako. Simula nung nawala ang mga magulang ko, pati na rin si Lolo Renato. Wala na akong naging kakampi sa buhay. Sanay na po akong mag-isa. Alam mo, Evelyn, hindi ka naman talaga nag-iisa eh. Kapag kailangan mo ng kasama, ng makakausap, ayan, bukas ang simbahan para sa lahat ng tao. Manalangin ka, kausapin mo ang Panginoon. Nakapasok ka na ba dyan? Opo, minsan kapag nanlilimos po ako, kaso ipinagtatabuyan lang ako ng mga tao eh. Nandidiri yata sila sa akin. Gusto mo bang sumama na lang sa akin? Saan po? Sa bahay ko. Maliit lang yung bahay na yon pero sa tingin ko, kakasya naman tayong dalawa doon. May isang kutsyon ako na hindi na nagagamit. Maaari mo yung gamitin kesa nagtitiis ka dito sa mga karton. Saan po yung bahay niyo? Malayo po ba? Ay, malapit lang dito. Nilalakad ko nga lang eh. Pauwi na ako. Gusto mo bang sumama? Baka po mamaya may kapalit ito. Wala po akong pambayad ng upa. Hindi ako nagpapaupa, iha. Isa pa, libre itong pagkup-kup ko sa'yo. Bukal ito sa kalooban ko. Pero bakit niyo po ako tinutulungan? Hindi naman po tayo magkaano-ano ah. Hindi kailangang magkadugo para magtulungan. Kung kaya ko namang tumulong, bakit hindi? Isa pa, naaawa ako sa sitwasyon mo.
Bata ka pa at kapag nagabayan ka ng maayos, nako, baka maaayos pa natin ang kinabukasan mo. Papa Dudut, hindi po ako mapagtiwalang tao dahil na rin sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Pero nung mga panahong yon ay sobrang desperada na akong makatanggap ng tulong. Kaya naman kahit na hindi ko pa gaanong kilala si Nanay Ninita, ay sumama na ako sa kanya. Isa pa taong simbahan po siya, Papa Dudut. Kaya naisipan ko na hindi naman siguro niya ako sasaktan. Maliit lang na matanda si Nanay Ninita. Maikli at namumuti na ang buhok nito at medyo iika-ika na kumaglakad. Maamo ang kanyang mukha kaya hindi mo talaga siya pag-iisipan na makagagawa ng masama. Maliit lang ang pamamahay nito at ang tanging kasama na lamang niya sa buhay ay ang 5 nitong pusa at isang aso. Naalala ko sa kanya si Lolo Renato na mag-isa na lamang din noon hanggang sa dumating ako sa buhay niya. Ang kwento niya sa akin ay maagang nabiyuda si Nanay Ninita matapos pagnakawan ng asawa nito habang naglalakad pa uwi galing trabaho. Sinaksak siya ng 5 beses sa dibdib kapalit lamang ng 300 pisong laman ng wallet nito. Ang kaisa-isa nilang anak naman ay namatay sa murang edad dahil sa dengue. Dahil nga sa masalimuot na buhay na pinagdaanan ni Nanay Ninita ay hindi na siya nakapag-asawa pa. Nilaan na lamang niya ang oras niya sa pagiging alagad ng Diyos. At simula noon ay mag-isa na lamang siyang namumuhay. Papa Dudo, totoo nga na bilog ang mundo. Dahil kung noon ay nasa ilalim ako, nung inampon ako ni Nanay Ninita, ay yun na rin po ang simula ng pag-angat ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Nanay Ninita ang nagturo sa akin ng mga bagay na noon ay hindi ko pa alam. Sa kanya ko natutunan kung paano dumiskarte at tumayo sa sarili kong mga paa. At sa unang pagkakataon ay muli kong naranasan ang pagkalinga mula sa isang nakatatanda. Bilang isang dalagang walang sapat na karanasan kung paanong haharapin ang mga pagsubok ng buhay ay labis ang aking pagpapasalamat kay Nanay Ninita sapagkat siya ang naging gabay at sandigan ko sa aking paglaki. Pinag-aral po ako ni Nanay Ninita at kahit mas matanda na ako kesa sa mga kaklase ko, ay hindi ko yon inalintana. Ang mahalaga ay makapagtapos ako at ipagpatuloy ko ang pag-abot ko sa aking mga pangarap. Siya rin ang naging tulay upang mas makilala at mapalapit ako sa Diyos. Madalas niya akong isama noon sa mga aktibidades ng simbahan katulad ng mga Bible study, charity work, youth activities at kung ano-ano pa. Sa bawat akbang na aking tinatahak ay dama ko ang paggabay niya. Hindi lamang bilang isang nakatatanda kundi bilang isang tunay na magulang. Si Nanay Ninita ang tumayong haligi at ilaw ng aking buhay. Dahil sa kanya ay natutunan kong pahalagahan ang bawat sakripisyo nito at natuto akong manampalataya at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Bilang tugon sa lahat ng mga kabutihan at pagkalinga niya, buong puso ko siyang tinuring na aking sariling ina. Sa ganong paraan, Papa Dudut, ay nabigyan ko siya ng anak na matagal na niyang ninanais. Isang bagay na hindi niya naranasan, Papa Dudut. Ano yon, Evelyn? Nandito ako sa kusina. Nakita niyo po ba yung bag ko?
Anong bag? Yun bang kulay asul na sira-sira ang zipper? Opo, yun nga po. Ay, itinapon ko na. Bakit? May paggagamitan ka pa ba noon? Nandun po yung mga gamit ng lolo ko eh. Bakit niyo po itinapon? Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman itinapon yung laman. Mga libro at kwadernong laman nun, hindi ba? Opo, magdadala sana ako ng libro sa eskwela dahil may gagawin kaming proyekto. Iniligpit ko yon doon sa may aparador. Hanapin mo na lang. Sige po. Nga pala. Hindi ko pala na ipapaalam sa'yo. Habang naglilinis ako, binuklat kong ilan sa mga pahina ng kwadernong itinago mo. Mga recipe pala ng tinapay ang nakasulat doon. Opo. Dati po kasing panadero ang lolo ko. May panaderya sila noon kaso nasunog kaya hindi na niya yun na ipagpatuloy. Ay, nakakatuwa naman. Alam mo ba, nagtrabaho din ako sa panaderya noong araw. Totoo po ba? Oo, kaya may alam din ako kahit papaano sa paggawa ng tinapay. Ay, gusto mo bang subukan nating gumawa? Sige po. Gusto ko pong matutong gumawa ng tinapay. Sige. Pag uwi mo mamaya galing sa eskwela, gumawa tayo ng tinapay. Sige po. Ninita, nandito na po ako. Oh, Evelyn, nakauwi ka na? Ay, sakto. Katatapos ko lang ihanda itong mga gagamitin natin sa paggawa ng tinapay. Ano pong klaseng tinapay ang gagawin natin? Monay! Mas mura ang mga sangkap nito kaya ito muna ang unahin nating gawin. Mahirap po bang gawin yan? Naku, madali lang. Kailangan lang nating magmasa ng harina na may mantika, tubig, pampaalsa at kaunting asin. Gusto mo ba ikaw ang magmasa? Opo. O sige, ang una mong gagawin, paghalu-haluin mo muna ang mga tuyong sangkap. Pagkatapos, maglaan ka ng butas sa gitna ng harina, saka mo ilagay ang mantika at tubig. Ganito po ba? Oo, ganyan nga. Tapos tansyahin mo na lang muna yung tubig para hindi maparami ang lagay mo. Nailagay ko na po. Ano pong kasunod? Masahin mo na lang ng mabuti hanggang sa lumambot. At kapag hindi na dumidikit sa kamay mo, pwede na yang itabi. Hindi po ba natin tululutuin agad? Hindi muna, kasi aantayin muna natin siyang umalsa. Bakit po? Para mas malaki at malambot kapag naluto na. Gaano po katagal? Kailangan nating maghintay ng 1 hanggang 2.5 oras. Ay, ang tagal naman po nating maghihintay. Sabik na akong magluto eh. Hindi po ba pwedeng iluto na natin agad pagkatapos paghalu-haluin? Ay, hindi pwede. Kailangan nating sumunod sa tamang proseso. Alam mo, Evelyn, sa paggawa ng tinapay, kakailanganin mo ng mahabang pasensya. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso kasi kapag minadali mo, ay masasayang lang ang pinaghirapan mo. Katulad lang din yan sa buhay. Hindi natin agad-agad nakakamit ang tagumpay. Alam mo kung bakit? Bakit po, Nay Ninita? Dahil may wastong oras ang lahat ng bagay. Minsan, kailangan lang talaga nating maghintay. Papadudot nung nagkaroon ng isang charity event sa simbahan ay naisipan namin ni Nanay Ninita na gumawa ng tinapay para ipakain sa mga nag-volunteer na sumali sa naturang kaganapan. Hindi namin inaasahan na marami ang magkakagusto sa tinapay na ginawa namin. Doon namin naisipan ni Nanay Ninita na gawin na po itong negosyo. Kada madaling araw ay bumabangon na kami ni Nanay Ninita para gumawa ng tinapay. Ang mga tinapay na yon ay nilalako ko noon sa eskwelahan namin. Ang perang nakukuha namin mula doon ay siya namang pinangtutustos ko sa pag-aaral ko hanggang sa tumungtong ako sa kolehiyo.
At sa tulong nga po ng scholarship na natanggap ko mula sa simbahan, ay nakapagtapos ako at agad na nakapasok bilang sekretarya sa isang LGU. Doon ay unti-unti akong nag-ipon para maipatayo ang plano naming pwesto ni Nanay Ninita. Gusto ko kasing ibalik noon ang panaderya na naging negosyo ni Lolo Renato. Total ay recipe naman niya. Ang ginamit namin ay mabuting bigyan ko rin siya ng pagkilala. Dahil kahit na wala na siya sa mundong ito, ay malaki pa rin ang naging tulong niya upang mabago ang buhay ko. Naging matagumpay ang bakery business namin ni Nanay Ninita pagsapit ng bagong dekada. Taong 2001 ay unti-unti namin itong napalago hanggang sa hindi na namin namamalayan na maginhawa na pala ang buhay namin. Malayo na po ito sa paghihirap na pinagdaanan ko noong bata pa lamang ako, Papa Dudut. Evelyn, natapos mo na ba yung... Op. Wait a minute, kaping mainit. Diyan lang po muna kayo sa kinatatayuan nyo. Oh, bakit? May sorpresa po ako sa inyo. Ipikit nyo muna yung mga mata nyo. Ano na namang sorpresa yan? Eto na, nakapikit na ako. Sandali lang po. Inaayos ko lang yung ibang detalye, ha? Ayan. Ready na po ba kayo? Ready na ako. Buksan nyo na po yung mga mata nyo. Charan! Ay, totoo ba yan, Evelyn? Opo. Nung lumabas kayo kanina papuntang palengke, naisip kong mag-bake ng cake para sorpresahin kayo. Matagal ko na pong plano to eh. Nako! Ang ganda. Saan mo naman natutunang gumawa niyan? May binili po akong cookbook. Sinundan ko lang kung anong nakasulat doon. Sige na, Nay. Tikman niyo po. Sige na nga. Matikman nga yung gawa mo. Masarap naman ba yan? Hindi po ako sigurado. First time ko palang gumawa eh. Ay, sandali lang po. Ikukuha ko kayo ng platito. Sana hindi matigas yung tinapay. Gaano po kalaki yung gusto nyo? Nako, bigyan mo ako ng malaking slice dahil gutom ako. Ay, napagod akong mamalengke. Sige po. Yan, isang malaking slice para sa inyo. Ayan na, Nay. Tikman nyo na po. Masarap Totoo po ba? Baka naman sinasabi nyo lang yan para hindi ako masaktan. Gusto ko po yung totoong opinion nyo para matuto ako. Yung totoo ba ang gusto mo? Opo. Sige. Medyo sumobra lang sa tamis yung icing. Maliban doon, wala nang problema. Presentable din siyang tingnan. Katulad siya nung mga nakikita kong cake sa mga binyag at kasal. Sige po, konting practice pa. Kapag naperpekto ko to, idadagdag ko to sa panaderya natin. Nakakatuwa naman na hanggang ngayon, hindi ka pa rin tumitigil sa pangangarap. Hindi po talaga ako titigil hanggat hindi ko natutupad lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Ay, ang layo na talaga ng narating mo, Evelyn. Sinong mag-aakala na yung batang natutulog lang sa tabi ng simbahan noon, ngayon, nagmamay-ari na ng sariling bakery. Tuwing nakikita ko itong tagumpay na tinatamasa mo ngayon, lubos na nagagalak ang puso ko. Hindi ko po maaabot ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Kaya nga po ginagawa ko ang lahat para mabigyan ko kayo ng komportableng buhay bilang kabayaran na rin sa pag-aalaga at pagtitiwala nyo sa akin. Ay, sobra-sobra na nga itong grasya na meron tayo ngayon Doon pa lang, nakabawi ka na. Kulang pa po to, Nay. Marami pa po akong plano para sa inyo. Gusto ko dumating yung araw na magbuhay donya kayo. Yun na po ang pinakamagandang regalo na maibibigay ko sa inyo. Nako, hindi mo na kailangang gawin yan. Matanda na ako. Masaya na ako sa kung anong meron tayo ngayon. Dahil nagawa ko ng layunin ko sa buhay.
kontento na ako ngayon. Ang mabuti pang gawin mo, ibahagi mo mga biyayang meron ka sa mga taong nangangailangan. Iyon ang gusto kong gawin mo. Tulungan mo ang mga katulad mong puno ng pangarap pero pinagkaitan ng maayos na kapalaran. Papadudot naging matagumpay ang plano kong cake business at yun na ang nagsilbing pangalawa kong negosyo. Dahil sa lumalawak naming business ay kumuha na ako noon ng sarili kong empleyado. Mga working student, single mother at mga kabataang hindi nakapag-aral. Gusto ko rin kasing maging instrumento ng Panginoon para makatulong sa mga nangangailangan katulad ng pagtulong na ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa mga sumunod na taon ay nakapagpundar ako ng maayos na tirahan para sa aming dalawa ni Nanay Ninita. Nakabili na rin ako noon ng sarili kong sasakyan. Dahil sa tagumpay na tinatamasa ko noon, ay nag-resign ako sa trabaho ko at tinuong ko na lamang ang buong atensyon ko sa business ko. Pagsapit ko ng 40 ay nakapagtayo ako ng panibagong branch ng bakery at cake shop. 5 taon pagkatapos noon ay binawian na ng buhay si Nanay Ninita dahil sa katandaan. Namatay siya sa pagkakatulog, katulad ng matagal niyang panalangin na magkaroon ng kamatayang tahimik at walang sakit. Siguro'y binigay na lamang sa kanya ng langit ang hiling niyang yon dahil sa pagiging mabuti niyang tao. Papadudot, hindi na ako nakapag-asawa pa dahil naging busy ako masyado sa mga business ko. Ganon pa man ay hindi ko kailangan ng asawa para magkaroon ng masayang pamilya. Ang ginawa ko ay nag-ampon ako ng batang iniwan ng kanilang magulang para kahit papaano ay maipasa ko ang kabutihang ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa ngayon po ay may 3 akong anak, hindi ko man sila kadugo, ay higit pa sa magkadugo ang pagmamahala namin sa isa't isa. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Evelyn. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.